Sige, Nixon. Tayo po ay para sa ating pong opening prayer. Ama namin Diyos na buhay at nasa langit, salamat po sa lahat po ng biyaya na patuloy niyo pong pinagkakaloob sa amin. Salamat sa patnubay sa araw-araw namin pamumuhay at protection physical at spiritual. Salamat sa kalayaan na aming paninatama sa ngayon at salamat sa pagkakataong ito at muli na naman po kami nagkasama-sama upang mapag-aralan at maipahayag ang iyong mga salita. Sa pangunguna po ng aming kapatid na sa pananampalataya na si Sister Liwet. Bigyan mo po kami ng sapat na kalakasan at talino upang maintindihan po namin kung ano man po ang mga salita na aming po maririnig ngayon. At tulungan mo po kami, Ama namin Diyos, na maisabuhay po namin ang inyong mga salita. Nawa ang aming po pagtitiping ito ay magbibigay po ng pinakamataas na puri at pagsamba sa inyo. Sa pangalan po ng ating Panginoon na si Hesus Kristo sa buhay. Amen. Amen. Thank you, Nixon. Ipagpapatuloy natin ang pag-aaral natin tungkol sa sulat ng Panginoong Hesukristo sa Iglesia sa Pergamos. So, nung huli nating pag-aaral, nalaman natin na ang nangyari sa kay Balaam, sinabi ni Bibian kung paano nagwakas ang kaniyang buhay. Magbibigay si Chato ng kaunting paliwanag patungkol sa nangyaring problema sa bansang Israel. Share ko lang yung kaniyang presentation. Sige, Chato. So, ano yan Baal worship at Peor. So, babasahin ko muna yung the whole, naku, ang liit. Ayan. Kasi naaano ko naman enlarge. So, Numbers 25 verse 1. And Israel abode in Shittim, and the people began to commit whoredom with the daughters of Moab. And they called the people unto the sacrifices of their gods, and the people did eat and bowed down to their gods. And Israel joined himself unto Baal Peor, and the anger of the Lord was kindled against Israel. Verse 4, and the Lord said unto Moses, take all the heads of the people and hang them up before the Lord and against the sun, that the fierce anger of the Lord may be turned away from Israel. Verse 5, and Moses said unto the judges of Israel, slay ye every one his men that were joined unto Baal Peor. Verse 6, and behold, one of the children of Israel came and brought unto his brethren a Midianitish woman in the sight of Moses, and in the sight of all the congregation of the children of Israel, who were weeping before the door of the tabernacle of the congregation. Verse 7, and when Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest, saw it, he rose up from among the congregation, and he took a javelin in his hand. And he went after the man of Israel into the tent and thrust both of them through, the man of Israel and the woman through the belly. So the plague was stayed from the children of Israel. And those that died in the plague were 24,000. And verse 10, and the Lord spake unto Moses, saying, Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest, had turned my wrath away from the children of Israel, while he was zealous for my sake among them, that I consume not the children of Israel in my jealousy. Wherefore say, behold, I give unto him my covenant of peace, and he shall have it, and his seed after him, even the covenant of an everlasting priesthood, because he was zealous for his God, and made an atonement for the children of Israel. Verse 14. Now the name of the Israelite that was slain, even that was slain with the Midianitish woman, was Zimri, the son of Salu, a prince of a chief of house among the Simeonites. Verse 15. And the name of the Midianitish woman that was slain was Cosbi, the daughter of Zur. He was head over a people and of a chief house in Midian.
verse 8:16. And the Lord spake unto Moses, saying, Vex the Midianites and smite them, for they vex you with their wiles, wherein they have beguiled you in the matter of Peor, and in the matter of Cosbi, the daughter of a prince of Midian, their sister, which was slain in the day of the plague for Peor's sake. Ayan. So, next. So, ito yung mga words na pwede nating ma-encounter dito sa lesson. So, apostasy is the formal disaffiliation from or abandonment, yung abandonment of a religion by a person. So, next is whoredom. The practice of yung whoredom means practice of accepting payment in exchange for sexual relations. It's an or unlawful sexual relation, promiscuous sex. So it can also be harlotry, spiritual harlotry, meaning forbidden worship of other gods. So promiscuity is the practice of engaging in sexual activity, frequently with different partners, or being indiscriminate in the choice of sexual partners. Ayun, next. So zeal is the great energy, or means great energy or devotion or enthusiasm in the pursuit of a cause. So fornication is like whoredom or idolatry, selling of sexual purity. The son, ito meron din to kasi yung sons of Abraham with wife Keturah, they were they were the Midianites. So sila nanggaling sila sa kay Abraham at saka kay Keturah. Anak nila si Midian, diyan ang galing ang Midianites. And also sa kay Lot naman, yung daughters of Lot, one of the daughters of Lot, through incest, di ba? So nagkaroon ng anak by the name of Moab. Diyan ang galing yung mga Moabites. Ayun. Pati yung mga Ammonites, doon din sa daughter ni Lot. Then next. So this is Jericho. This is ito yung Abel Shittim. Dito sila nagstay sa ito yung plains of Moab. Yan yung mountain ng Baal Peor. Dito sila nagtayo ng shrine para i-worship nila yung si Baal. So Baal is siya yung nagre-represent siya ng mga other local gods. Marami silang gods, mga Moabites. So diyan yung Baal is the subject of the heresy of Peor. Yan. Dito okay, next slide. So this is Abel Shittim. Shittim lang yung nakalagay sa Bible pero originally it's Abel Shittim. Ayan, in the plains of Moab. So, ayan, next. So Peor, the name of the mountain peak mentioned in Numbers 23 verse 28. Sabi, and Balak brought Balaam unto the top of Peor that looketh toward Jeshimon. Jeshimon is a place in the desert of Judah, east of the Jordan River. So ayan. So si Balaam, di ba, Balaam ascended with Balak in that mountain peak sa Peor. So yun yung final attempt ni Balak at ni Balak para i-induce niya or i-persuade niya si Balaam to put a curse on the Israelites. Pero hindi naman siya nag-succeed. Puro blessings ang dineclare ni Balak. So ayun. Diyan sa Mount Peor. And heresy yun. So, si Baal, siya winorship dyan sa mountain peak na yan. So, yan yung subject ng heresy of Peor. So, heresy of Peor is any belief, heresy pala is any belief or theory that is strongly at variance or in conflict with the established belief. Yan ang ibig sabihin ng heresy. Ayun, sa pertaining to the Israelites, sila yung meron na silang one true living God na sa kanila na dapat nilang i-worship pero tumalikod sila because of the yung ginawa nilang
yung ginawa nilang sexual and physical and spiritual immorality. Ayan. So, ayun. They said also that Shamash is the unnamed Baal. Yun. Ano siya eh. He is the god of, he is the ancient Mesopotamian sun god. Siya daw yung Baal. Ayan. Next. So, another information about Baal Peor. A city of Moab which was assigned to the tribe of Reuben, eldest son daw to ni Jacob and Leah. Yan, a city of Moab which was assigned to the tribe of Reuben. Before entering the land of Canaan, the Israelites encamped dyan sa valley opposite Beth Peor while Moses viewed the promised land from the top of the mountain Pisgah. So next slide, please. Yan. Sabi sa Judges 2:13, they forsook the Lord and served the Baal and Ashtaroth. Ayan. Ayan, same din. So ito yung itsura, yung pagkagaya ng pinakita ni Sister Liway before. This is the Baal Peor, the mountain peak where overlooking yung plains where the Israelites were encamped. Yun, they rested there because they were waiting for the Lord. Ito yung mga images ng si Baal yan, sun god. Worship ng Moabites. And this is the Canaanite god Baal. Ayan. Marami silang mga gods. Ito yung heresy of Peor. Diyan naganap yung mga kakilakilabot na mga immorality. Diyan. So Numbers 25 verse 1. And Israel abode in Shittim, and the people began to commit whoredom with the daughters of Moab. So Shittim is a place, a region across the Jordan, east of Jordan siya, from Jericho, near Jericho, adjacent siya sa Jericho, where the Israelites were encamped there. They encamped there after they were delivered out of Egypt. Diyan na sila nagpunta. Pero may mga may conquer silang mga ibang mga cities ganun. Ayun. So they rested there in the plains of Moab. It appears this Shittim was the location of the center of encampment nga. The Israelites had been successful in their battles and have settled down to rest. So, syempre pag rested ka, yung mind mo idle. No? So ang dito, yung mga Moabite women were forbidden to the Hebrew men. Yung hindi sila allowed na makipag-relationship or makipag-mingle with Israelites. The Israelites were not allowed to mingle with them. Yun. The following script is the very reason God did not want them to mix. Sabi sa Exodus 34:16, and thou take of their daughters unto thy sons, and their daughters go a whoring after their gods, and make thy sons go a whoring after their gods. So constant struggle talaga yan ng mga Israelites, yung napaka-fickle nila, easily, yan ang weakness nila, madali silang ma-influence. Ayun, syempre galing ka nga naman sa wilderness, and all they ate was manna and water. So when they get out of that place, ito naman mga Moabites and Midianites, they were so yung parang syempre friendly neighborhood. Ayun, hindi alam ng Israelites na meron silang yung scheme, devious scheme. Ayun. So next. So sa Numbers 25 verse 2, and they called the people unto the sacrifice of their gods, and the people did eat and bowed down to their gods. That is the daughters of Moab and Midian, with whom the children of Israel carried on lawful correspondence. So nagkaroon sila ng relationship with the Moabite women. So yan nga yung yung weakness nila, ginamit yung weakness nila. As we all know, the people behind this is Balak and Balaam. Di ba binigyan ni Balaam ng advice si Balak before he left?
na empty-handed, wala na siyang nadalang, penniless siya, hindi niya nakuha yung reward dahil puro blessings nga ang dineclare niya. So, ito, yung Moab, kinuha sila in a way na magkaroon sila ng disobedience sa word ni God. Hindi nila sinunod. So, the curse was put on their heads because of their disobedience. Hindi sila nakayang i-curse ni Balaam. Ang nagginawa naman ni Balaam, in his ingenuity, ang ginawa ni Balaam is to get the Israelites, put the curse on their own heads through disobedience. So, spiritual, yun. So, in-invite sila ng mga ng Moabites, yung mga soldiers ng Israel, in-invite sila dun sa party. It was parang allowed party, may excessive drinking, may sexual immorality, ayun. Lahat yon yung parang so overload ng merriment, puro saya. Ayun. Tapos kasama nung physical immortality, yung sexual activity, kasama yung Baal worship. Yung kailangan nila yon, parang nilulure nila yung mga Israel, yung mga men of Israel para makipag-sex sa kanila, tapos sasabihin ng mga Israelites ay ng mga Moabites na i-worship mo to, gano'n, i-worship mo si Baal, gano'n. Papayag naman ang mga Israelite men because yung lust of the flesh nila, gusto nilang ma-satisfy. Ayun. So 'di ba? Ito ba 'yan? So Sorry, next slide na ba, Chato? ito. So, and they did eat, the people did eat of the things sacrificed to idols. So, yung palang pagkain mo lang ng meal na inoffer ng Moabites, ano na yun, parang nag-ano ka na rin, equivalent to worshiping yung idol nila, kasi sacrifice yan sa yung meal nila, sacrifice to their pagan gods. So, tapos kasama na nun, kasunod na nun yung sexual immorality. Ayun. So, next is, ang sinasabi dito, pag kunyari after the sexual immorality, yung kukunin nila sa bosom nila ng mga Moabite, mga beautiful Moabite women, kukunin nila sa kanilang chest or sa kanilang breast yung image, tapos sasabihin nila, sige, i-worship mo yung God namin. So, i-gratify ko yung gusto mo, pero i-worship mo yung God namin. Ganon. So, papayag talaga yung Israelite men. So we find that lust of the flesh caused these men to follow these Moabite women. They sinned greatly and they followed these women and sacrificed to false gods. They ate the food offered in sacrifice. So, diba, God will not allow the worship of false gods under any circumstances. Diba? Sabi nga niya, sa first and second commandment, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt and out of the house of bondage. You shall have no other gods before me. You shall not make for yourself a carved image or any likeness of anything that is in heaven above or that is in earth beneath. So malinaw yung kanyang commandment, pero weakness nga ng mga Israelites, yung mga lust of the flesh nila. So in Numbers 25 verse 3, and Israel joined himself unto Baal Peor, the anger of the Lord was kindled against Israel. So joined himself unto Baal Peor, Israel engaged in the acts of sexual immorality. So, nag-join na sila. Nag-worsen na. And since this was part of the pagan cult, so magkasama yon, sexual immorality and spiritual immorality. Spiritual harlotry. Yan. Magkasama yon parati pag sa mga Moabites. So the Israelites joined in these idolatrous practices. So next slide. Next slide po. Sister Next Diway. slide pa. Okay.
So so the fierce anger of the Lord may be turned away from Israel when justice had taken place, yun. And proper punishment was inflicted upon the criminals, whereby a just resentment was made against sin and God glorified. In Numbers, so we see the terrible wrath that God had on their leaders and who encouraged them in this terrible sin. So Numbers 25, God holds the leaders of each of the group responsible. Those who were responsible are killed and hung up before all the people to see the seriousness of this sin. So whether they were hung or crucified, we do not know. Yan. So Numbers 25 verse 5, so Moses said unto the judges of Israel, slay ye everyone his men that were joined unto Baal Peor. So Moses said to the judges of Israel, each of you must slay those of his men who were joined to Baal Peor. Ito yung in-instruct sa kanya ni Lord to publicly in broad daylight in the middle of the congregation i-execute lahat ng nagpartake dun sa pag dun sa sexual immorality and spiritual harlotry. Yon, lahat na nag-join, pati yung mga leaders, kahit na yung leader hindi siya nag-commit noon nung practice na yon, kasama din siya na ipapatayin kasi he is the leader, he is responsible for kung saan siya may authority. Ayun. Not only yung mismong taong yun na nag-join, pati yung leader nung ano na yun, nung group na yun. So, kasi para ipakita na God is really serious sa kanyang sinasabi, sa kanyang law. So Proverbs 20 verse 8 said, if a ruler listens to lies, all his ministers will be wicked. Next slide. Ayun. So Numbers 25 verse 6, and behold, one of the children of Israel came and brought into his brethren a Midianitish woman in the sight of Moses and in the sight of all congregation of the children of Israel who were weeping before the door of the tabernacle of the congregation. So here, merong biglang, hindi pa nga sila, kasi 24,000, nung nag-commit ng harlotry yung mga Israelites, agad na nag-inflict ng plague si Lord to the whole nation of Israel. So at least 24,000 ang mga namatay dahil sa plague na yun. So, yun talagang God acted promptly, immediately. Kasi pag hindi siya nag-act immediately, the whole nation will be wiped out. So, because of itong Israelite man, siya yung anak ni Salu, si Zimri, prominent son. He belonged to a prominent tribe, a clan ng Simeonite. So yung father niya na si Salu, leader siya ng isang tribe, isang clan sa Simeonites. So anak niya si Zimri. Siya yung Israelite man na yung walang pakundangan, walang respect, na boldly na lumakad doon, pumunta doon sa tent ng Israelites sa kampo nila. Siguro nang galing siya sa ibang feast, nag-harlotry, lahat na ng kakilakilabot na abomination kay Lord ginawa niya bago siya pumunta sa camp nila. Kasi may dala na siyang Midianitish woman. So itong Midianitish woman na ang pangalan niya si Cosby, prominent daughter din siya ni Zur. Si Zur, leader din siya ng father's house of Midian. Yun. So wala siya, naglakad siya, pumunta siya sa tent ng family niya, diba, bye-bye family. So pumunta siya sa tent ng family niya, syempre nandun yung family. So hindi naman sinabi na nag-disagree yung family. So they joined also in the sin that Zimri committed. So
nandun sila sa tent, so Zimri had sexual relation with the Midianitish woman. Bawal nga makipag-ano sa mga Midians and Moabites. Kasi sabi ni Lord yun. It was his command. So in broad daylight, tapos nakita ng lahat ng congregation, even the leaders, si Moses, before Moses' eyes, before in plain view of the people, lahat ng community of Israel, nakita yun. So abominable talaga yun. So pero may natira pa naman mga may natira pa naman mga loyal kay Lord, na godly sila, na hindi sila nag-join sa kanila, pero they were weeping at talagang nagpe-pray sila kay Lord dahil nga ang dami nang namamatay sa kanilang camp because of what these people did. So na sila, ha? Yes? Okay. So next slide. Yeah. So next slide, Sister Liway. Yeah. So in broad daylight, doon nakita nila lahat. So they were weeping kasi nga meron pang plague na hindi pa tapos. Ang dami nang namamatay. So tapos ganito pa ginawa ng Israelite ni Zimri. Ayun. And when Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest, saw, he rose up from among the congregation and took a javelin in his hand. So nung nakita to ni Phinehas, hindi siya papayag. He has the zeal of God. He was zealous for the honor of God. Siyempre, si Phinehas, as a priest, alam niya kung ano yung command ni God. That God was serious. Alam niya yung mga that God was. So next slide na please. So he was zealous for the glory of God. Hindi siya papayag na gawin nung Israelite na si Zimri yung na yon, yung sin na yon. So he took a javelin in his hand and ayun, in-smite niya or trinas niya yung spear doon sa, parang tinuhog niya yung dalawa at once on the spot. Ayun. And then in verse 8, he went after the man of Israel into the tent and thrust both of them with his javelin. So the plague at that time, nung tinuhog niya yung dalawa, nawala na yung plague. Tinanggal na ni Lord yung plague. So it served as an atonement na appease yung anger ni God. So tinanggal niya yung plague among the Israelites. Ayun. Next slide. Ayun. Because of with this one act of religious zeal, Phinehas not only puts an end to the sin of these two people, he also brings to an end the plague which God had brought upon Israel, a plague which had already taken the lives of 24,000 Israelites. What no one else seemed willing to do, Phinehas did. He is the only one who is reported to have lifted a hand against this terrible sin which threatened the existence of the nation. So kung hindi niya ginawa yun, the whole nation will be wiped out. The action of this one man seems to have saved the nation. Ayun. So because he was zealous for God. Ayun. As a priest. So next slide. Ayan. Ito na yung picture nung nagpunta sa tent na tinuhog niya yung dalawa. Tinuhog yun. Sorry for the term, no? Ayan, in-strike niya. In-stab niya silang dalawa. So next slide, please. Ito yung javelin. Ito yung itsura ng javelin. Ayan. Na ginamit ni Phinehas. So Phinehas' action against these two who had started the trouble, showed the utter disgust of the priesthood for this sin. God stayed the plague, so tinanggal na niya yung plague because he felt the priest could handle the situation. So Numbers 25:9,
And those that died in the plague were 24,000. Yan. So next slide, please. So God was not angry with what Phineas did. He was righteous in what he did because of his zeal, yung devotion niya kay Lord. So Numbers 25 verse 10, and the Lord spoke unto Moses, saying, out of the cloud, or out of the tabernacle at the door of which Moses now this was after so many had died of the plague, and after the act of Phineas, by which it was stopped. Next slide. Okay, next slide, yeah. So in verse 11, Phineas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest, had turned my wrath. You know, sinabi nila, he turned my wrath away from the children of Israel while he was zealous for my sake among them, and I consumed not the children of Israel in my jealousy. So while he was zealous for my sake among you, for the glory of God, the honor of his law, ayun, kaya si Lord, tinanggal na niya yung plague sa mga tao, sa Israelite. So, ayun. Numbers 25:12, wherefore say, behold, I give unto him my covenant of peace. As a result of the zealous act, God made a covenant of peace. So with Phineas and with his descendants, for Phineas and his descendants, it meant the assurance of permanent priestly role. So, yung ano na yon, yung ginawa ni Phineas, yung zeal niya, which is a righteous act before God, binirewardan pa siya ni Lord dahil 'di ba si Aaron, siya yung priestly sa line nila. So susunod si Eleazar. Si Eleazar, anak niya si Phineas, wala nang ibang anak or wala nang ibang apo na pwedeng magmana nung priesthood kundi sa linya lang ni Phineas. Yun ang reward ni Lord. Sa line lang ni Phineas, magkakaroon ng priest na magsaserve kay God. Ayan. Sabi sa Psalm 89 verse 28, my mercy will I keep for him forevermore, and my covenant shall stand fast with him. Next slide. So, Numbers 25:14. Now the name of the Israelites. So alam na natin, si Zimri, son of Salu, and Cosbi, a daughter of Zur. Prominent son and prominent daughter. Numbers 26:12, 15. And the name of the, tapos na yan. So, ayan. Ano na yan sa 16 na, Sister DY? Sa 16 na tayo. Ayan. And the Lord spake unto Moses, saying, this was some time after the above affair happened. How long it was being not certain, and a little time before the death of Moses. So bago namatay si Moses, sinabi ni Lord, vex the Midianites, trouble the Midianites, i-trouble nyo sila and kill them, smite them, because vex the Midianites, because the Midianites had attacked Israel by their schemes of sexual and idolatrous seduction. Dahil ginawa nila to, nilure nila kayo by doing this sexual immorality and spiritual immorality. The Lord called Israel to attack them in return. This attack is recorded in Numbers 31 verse 1 to 24. So this is another way of saying attack them in war. It really appears that the women of Midian were part of a plot of Balaam. By the way, Balaam is a Midianite, to bring disaster to Israel. They used the last of the men to entrap them. God sees the plan and says, destroy them. So kasi hindi yung Moab, yung Midianites ang pinapatay ni Lord kasi sila yung pinaka-leader. 'Di ba Midianite si Balak? Si Balaam din Midianite. So
pinapatay ni Lord. Pati si Balaam namatay din in the end. Pinatay din ng mga Israelites. And verse 18. So yan. For they vex you, yan na yung sinabi ko kanina. Instead, God spared his people through the action of one righteous man. So verses 17 and 18 set the scene for the rest of the book of Numbers, because the Moabites and the Midianites had cursed God's people rather than bless them. They brought a curse on themselves. So dahil ginawa nila yun, na-curse sila. God therefore commanded Moses to see to it that the Midianites were destroyed for their disloyalty. Yun. And so they were along with Balaam. So, and they slew the kings of Midian in addition to those slain, namely Evi, Rechem, Reba, Hur, Zur. Yan, si Zur. Yan yung tatay ni Zimri na pinatay din. 5 Midianite kings and Balaam also, the son of Beor, they slew him with the sword. Numbers 31 verse 8. Ayun. Finish. Thank you. Thank you, Chato, Okay, sa thank iyong you. very detailed na pagpapaliwanag sa atin. So marami tayong nalamang mga detalye sa nangyari sa kampo ng Israel. Sila ay wala pa sa kanilang talagang final destination, no? Nasa labas pa sila ng lupang pangako. Ay nagkaganito na sila, na nagkaroon nga ng ganitong problema sa kalagitnaan nila, kaya ang Diyos ay nagalit sa kanila. No. So yan ang naging katapusan ng kwento ng patungkol kay Balaam. Tingnan natin, no, ang talagang naging pangyayari dito, no. Kasi ang sinabi sa sulat ng Panginoon sa iglesia sa Pergamos, no, merong sumusunod, no, nang hahawak sa turo ni Balaam, no. Binanggit yan sa 2 Peter 2:15 to 16. Sige, basahin natin. Ang unang babasa si Wena. Second Peter 2:15. They have left the straight way and wandered off to follow the way of Balaam, son of Beor, who loved the wages of wickedness. But he was rebuked for his wrongdoing by a donkey, a beast without speech, who spoke with a man's voice and restrained the prophet's madness. Umalis sa daang matuwid, yun ang sabi ng Panginoon, no? Nangaligaw sila, ang bansang Israel. Palibhas ay nagsisunod sa daan ni Balaam, na anak ni Beor, na nag-ibig ng kabayaran ng gawang masama. Datapot siya'y sinaway dahil sa kaniyang sariling pagsalangsang na isang asnong pipi ay nangusap ng tinig ng tao at pinigil ang kaululan ng propeta. So dito sinasabi ni Pedro, no, ang paghadlang ng Diyos dito sa gawang masama ni Balaam. Sabi din sa Jude 1:11, tingnan natin ang sinasabi doon. Shirley, Jude 1:11. Sa aban nila, sapagkat sila'y nagsilakad sa daan ni Cain at nagsidaluhong na walang pagtigil sa kamalian ni Balaam dahil sa upa at nangapahamak sa pagsalangsang ni Kore. Ito binabanggit yung mga nagkasala sa harapan ng Panginoon, no? Na mga sabi, they run greedily after the error of Balaam. So
ito yung mga tao na gumawa talaga nitong mga kasalanan ni Balaam, pati yung si Kora, si Kore, yan ang nangyari din sa pag-aalsa ni Kore na pang kay Moises, no? Ang tawag ng Panginoon pagsalangsang ni Kore. So, makikita natin itong mga tao na talagang sumusunod sa mga gawang masama, napapahamak sila. Yan ang error of Balaam, no? May instruction kasi ang Panginoon sa Israel. Mababasa natin yan sa Exodus 15:26. Exodus 15:26. At sinabi, o iyong titinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong didinggin ang kanyang mga utos, at iyong gaganapin ang lahat niya mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo, na gaya ng inilagay ko sa mga Ehipsyo, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Ito'y pangako ng Panginoon sa kanila. Pinangakuan sila ng Panginoon ng kalusugan, no? Dahil sabi, kung sila'y makikinig sa Panginoon, no, at susundin siya, mamumuhay sila ng ayon sa nais ng Panginoon at ayon sa kanyang utos. Ano ang sabi niya? Wala siyang ilalagay na karamdaman sa mga Israelita, katulad ng ginawa niya sa mga Ehipsyo, yung mga plague, no? Dahil ang Panginoon ang magpapagaling sa kanya. Ito maaari din na isang katotohanan na ating mapapanghawakan. Kung gusto mo ng malusog, no, walang salot ang buhay, naroon ang pagpapagaling ng Diyos, ay sinabi ng Panginoon, manatiling sumusunod sa Kanya. At siya ang magdadala ng kagalingan. Siya ay magiging Jehovah Jireh, no? Panginoon na nagpapagaling. Yan ang Jehovah Jireh, pangalan ng Panginoon. Maraming mga karamdaman ng mga mananampalataya ay nagmumula sa pagsuway, no? Dahil sa pagsuway, pagtalikod sa mga sinasabi ng Panginoon at pagpapatuloy sa mga nasa ng laman, no? Mayroon ngang isa akong nabasa na testimony. Isang matanda sa iglesia, lagi may sakit. Noong siya ay nasa deathbed, doon niya sinabi sa kanilang pastor na mayroon siyang hindi pinatatawad, no? Mayroon siyang kinamumuhian, hindi niya pinatatawad. No? Dahil siya haharap na sa Panginoon, ay di nagsisi siya at pinatawad niya yung tao na kanyang kinagagalit. Ay gumaling! Hindi natuloy ang kamatayan. Meron akong kilala, no? Asawa ng pastor. Mayroon siyang litrato ng ng Jesus, no? Litrato ng Jesus. Yun ay painting sa isang slab ng pine tree. Alam niyo yung pine tree. 'Di ba pagka iyo siyang hiniwa, no? Hindi mo bibiyakin, hindi mo i-slice ang pine tree, pero buo siya hihiwain mo. You can smoothen the wood and then you can make it as like ganun ang hitsura, doon ipininta yung mukha ng Jesus, no? Yun ay galing sa isang misyonero. Yung misyonero ay laging depressed, no? So umuwi na sa States. Yung litrato ng Jesus nga daw, ibinigay sa kanya. So yun parang remembrance. Isinasabit niya sa kanyang dingding. Yung kanyang bunsong anak, takot na takot doon. So inilagay niya ngayon sa loob ng kwarto niya. Yung bunsong anak niya, ayaw pumasok sa kwarto niya, natatakot. So inilagay niya sa loob ng closet. So matagal sa loob ng closet yung litrato.
Ngayon, naglakihan na yung mga anak, no? So, punta na sa college, inilabas na uli niya ang litrato, sabit niya sa dingding. Pagkatapos, napansin daw niya, pag siya'y nananalangin, gusto niya nakaharap siya doon sa litrato. So, yun naman ay nabanggit niya sa akin dahil kami bumisita sa kanila at nag-share kami ng tungkol sa idolatry, yung ganyan, no? Mga imahen. Ay din nabanggit nga niya yung tungkol sa kanyang painting na yon. So sinabi namin, ayan ay isang form na ginagamit ni Satanas para kunin ang iyong pagsamba. Dahil nga pagka daw gusto niyang makipag-usap sa Panginoon, doon niya gusto nakatingin. Mayroon siyang sakit sa puso, may iniinom yun na gamot, no? So madaling salita, sila naman ay naniwala sa aming mga sinasabi. And then bago kami umalis, sinunog namin yung slab ng kahoy na yon sa likod ng bahay nila. Ang tagal bago nasunog kasi ang kapal ng kahoy. After a few weeks, nakita ko ulit siya. Sabi niya sa akin, hindi na daw siya umiinom ng gamot. Nawala na yung kanyang problema sa puso. See? So, kung mayroong mga lingering illness, magsiyasa tayo, no? Baka ito'y katulad nitong nangyari dito sa bansang Israel, no? May plague dahil sa kanilang kasalanan na iniingatan. Sabi din ng Panginoon sa bansang Israel, Leviticus 22:31 and 32. Babasahin ni si Gemma. Sorry, si Mary Jane muna. Si Mary Jane. Makakabasa ka ba, Mary Jane? Apa. Leviticus 22 verse 31. Jesse, kaya't inyong iingatan ang aking mga utos at inyong tutuparin. Ako ang Panginoon. Verse 32. At huwag ninyong lalapastanganin ang aking banal na pangalan, kundi ako'y sasambahin sa gitna ng mga anak ni Israel. Ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa inyo. So, yan, ulit-ulit na sinasabi ng Panginoon, ingatan ang kanyang mga utos, tuparin, huwag lalapastanganin ang kanyang banal na pangalan. Doon sa ipinakita sa atin ng mga talata ni Chato, mababasa niyo laging sinasabi ng Panginoon, I am a jealous God. Okay? Yan ang sinasabi ng Panginoon niya, ako'y mapanibughuin. Ang ibig sabihin niya, ayaw niya na may kahati. No, sa ating pagsamba, sa ating pagmamahal, gusto niya siya lamang, wala siyang kahating iba. Dahil nga sabi niya, siya'y mapanibughuing Diyos, no? At actually, hindi iya'y kalapastanganan sa Diyos na may kahati siya sa ating tunay na pagsamba at pagmamahal, no? So, may mga parusa sa disobedience. Dahil mabasa na yan, no, sa Leviticus 26:14 to 46, no? Punishment for disobedience. Tingnan natin. Pakibasa ni Gemma. Leviticus 26:14 to 46. Leviticus 26:14. Ngunit kung hindi ninyo pakikinggan ako at hindi ninyo tutuparin ang lahat ng mga utos na ito, at kung inyong tatanggihan ang aking mga palatuntunan at kasusuklaman nga ninyo ang aking mga hatol, na anupat hindi ninyo tutuparin ang lahat ng aking mga utos, kundi ang inyong sisirain ng aking tipan. 16 hanggang 17. Ay gagawin ko na naman ito sa inyo, ilalagay ko sa gitna ninyo ang sindak at pagkatuyo at ang lagnat na nauubos sa mga mata at magpapalupaypay sa kaluluwa at maghahasi kayo ng inyong binhi na walang kabuluhan sapagkat kakanin ng inyong mga kaaway. 17. At
Itititig ko ang aking mukha labas sa inyo at kayo'y masasaktan sa harap ng inyong mga kaaway. Kayo'y pagpupunuan ng mga napupuot sa inyo at kayo'y tatakas ng walang humahabol sa inyo. 18. At kung sa mga bagay na ito man ay hindi ninyo ako pakinggan, ay parurusahan ko kayo makapito pa dahil sa inyong mga kasalanan. Tapos na. 19. At sisirain ko ang kahambugan ng inyong kapangyarihan at gagawin ko parang bakal ang inyong langit at parang taso ang inyong lupa. 20. At gugugulin ninyo ang inyong kalakasan ng walang kabuluhan sapagkat hindi ibibigay sa inyo ang inyong lupain ang kanyang bunga ni ng kahoy sa parang ang kanyang bunga. Pakitulungan ni Raul si Gemma ng pagbasa. 21. Hanggang 46. Hanggang 46. 21. At kung kayo'y sasalangsang sa akin at hindi ako didinggin, ay dadalhin ko kayo ng makapito, ang higit ng salot ayon sa inyong mga kasalanan. At susuguin ko sa inyo ang mga halimaw sa parang nang samsaman kayo ng inyong mga anak at papatayin ang inyong mga hayop at kayo'y pakakauntiin sa bilang at mangungulila ang inyong mga lakad. At kung sa mga bagay mang ito ay hindi pa kayo magbago sa akin, kundi salangsang kayo sa akin, at lalakad din naman ako ng laban sa inyo at sasaktan ko kayo at makapito pang dahil sa inyong mga kasalanan. At pararatingin ko sa inyo ang tabak na gaganap ng higanti ng tipan at kayo'y matitipon sa loob ng inyong mga bayan at pararatingin ko ang salot sa gitna ninyo at kayo'y mabibigay sa kamay ng kaaway. Pagka masisira ko ang tungkod ninyong tinapay, ang sampung babae ay magluluto ng inyong tinapay sa isa lamang hurno at sa inyong isasauli sa timbang ang inyong tinapay at kayo'y kakain at hindi kayo mga bubusog. At kung sa lahat ng ito'y ay hindi ninyo ako pakikinggan, kundi kayo sasalangsang sa akin, ay sasalangsang ako sa inyo na may kapusukan at parurusahan ko kayong makapito pa dahil sa inyong mga kasalanan. At kakanin ninyo ang laman ng inyong mga anak na lalaki at ang mga laman ng inyong mga anak na babae at inyong kakainin. At sisirain ko ang inyong matataas na dako at aking wawasakin ang inyong mga larawang araw at itatapon ko ang inyong mga bangkay sa mga katawan ng inyong mga Diyos-Diyosan at kapupuotan kayo ng aking kaluluwa. 31. At gagawin kong giba ang inyong mga bayan at gigibain ko ang inyong mga santuaryo at hindi ko sasamuyuin ang amoy ng inyong mga may amoy na masarap. At gagawin kong ilang ang lupain at pagtatakhan ng inyong mga kaaway na tumatahan doon. At kayo aking pangangalatin sa mga bansa at pagbubunutan ko kayo ng tabak sa hulihan ninyo. At ang inyong lupain ay magiging isang ilang at ang inyong mga bayan ay magiging sira. Kung magkagayoy, magagalak ang lupain sa kanyang mga sabat habang nahandusay na sira at kayo'y mapapasalupain ng inyong mga kaaway, ang lupain niya ay mapapahinga at magagalak ang kanyang mga sabat. Habang nahahandusay na sira ay magkakaroon ng kapahingahan sa makatuwid bagay ang hindi pinagpahinga sa inyong mga sabat nang kayo'y nagsisitahan doon. At tungkol sa mga matitira sa inyo, ay sisidlang ko ng takot ang kanilang puso sa mga lupain ng kanyang mga kaaway at hahabulin sila ng kalatis ng isang dahong nalalaglag at sila'y tatakas na parang tumatakas sa tabak at sila'y mabubuwal ng walang humahabol sa kanila at mangangatisuran sila na parang nasa harap ng tabak kahit walang humahabol at hindi kayo makatatayo sa harap ng inyong mga kaaway. At mamamatay kayo sa gitna ng mga bansa
at sasakmalin kayo ng lupain ng inyong mga kaaway. At ang mga matitira sa inyo ay magsisipaglupaypay sa kanilang kasamaan sa mga lupain ng inyong mga kaaway. At sa mga kasamaan naman ng kanilang mga magulang ay magsisipaglupaypay na kasama nila. At kanilang isasaysay ang kanilang kasamaan at ang kasamaan ng kanilang mga magulang sa ang kanilang pagsalangsang na isinasalangsang laban sa akin sapagkat sila'y lumakad ng laban sa akin. Ako naman ay lumakad ng laban sa kanila at sila'y aking dinala sa lupain ng kanilang mga kaaway. Kung magpapakababa nga ang kanilang mga pusong hindi tuli at kanilang tatanggapin ang parusa ng kanilang kasamaan, ay aalalahanin ko ang aking tipan kay Jacob at ang aking ding tipan kay Isaac at gayon din ang aking tipan kay Abraham ay aking aalalahanin at aking aalalahanin ang lupain. Ang lupain naman ay pababayaan nila at magagalak sa kanila ang mga sabat samantalang na handusay na sira na wala sila at kanilang tatanggapin ang kaparusahan ng kanilang kasamaan sapagkat kanilang tinanggihan ng aking mga hatol at kinaputan ng kanilang kaluluwa ang aking mga palatuntunan. At sa lahat mang ito, pagka sila'y nasa lupain ng kanilang mga kaaway, ay hindi ko sila itatakwil, ni kapuputan ko sila nang sila'y aking lubos, nalilipulin, at aking sisirain ang aking tipan sa kanila, sapagkat ako ang Panginoon nilang Diyos. Kung hindi alalahanin ko ang alang-alang sa kanila, ang tipan ng kanilang mga magulang na aking inilabas sa lupain ng Ehipto, sa paningin ng mga bansa, upang ako'y maging kanilang Diyos, ako ang Panginoon. Ito ang mga palatuntunan at ang mga hatol at ang mga kautusan ginawa ng Panginoon sa kanyang sarili at sa mga anak ni Israel sa bundok ng Sinai sa pamamagitan ni Moises. Amen. Salamat, Raul. Mahabang basa, Gemma. So, makikita natin diyan, no? Kung inyong iisa-isahin, actually, kung pinakinggan niyo ng mabuti ang binabasa ni Raul, at inyong babalikan ang nangyari sa bansang Israel. Ito, nasa sa Sinai pa sila, nung sabihin ng Panginoon, kalalabas pa lamang nila sa bansang Ehipto. Yang mga sinabi ng Panginoon sa kanila na yan, na sinabi niya, warning yan ng Panginoon na kapag kayo sumuwa, itong mangyayari sa inyo. Yan nangyari sa kanilang lahat. Napansin ninyo, may binasa si Raul, nakakainin ninyo ang laman ng inyong mga anak na babae at mga anak na lalaki. Ano nga ibig sabihin noon? Di maging cannibal sila. Kakainin nila ang anak nila. Nangyari yan sa kanila 2 beses. Noong under siege sa panahon ni Nebuchadnezzar, no, napapalibutan ng army ni Nebuchadnezzar ang bansang Israel, ang city of Jerusalem. So sarado yan, hindi nila binubuksan, walang napasok, walang nalabas. Naubusan sila ng pagkain sa loob. Anong kinain nila? Di laman ng tao, mga anak nila na nangamatay. Yun ang kanilang kinain. Yan ay pinakita pa ng Panginoon sa vision kay Ezekiel. Sa panahon ng siege ng ng mga Roman soldiers, no, noong 70 AD, naganap din uli yan na sila'y naging mga cannibal. At nangalat sila sa sabi sa mga bayan ng inyong mga kaaway. At saan man kayo mapapunta ay kayo ay mahihirapan. Ganun ang nangyari sa bansang Israel. Noong after 70 AD, nangalat sila sa iba't ibang mga bansa. Kahit saan sila pumunta, laging may trouble para sa kanila. Sila inaapi, pine-persecute. Hanggang sa panahon ng World War II, no, ni Hitler, na talagang sila ay inaalis sa kanilang mga tahanan at sila isinasakay sa tren at dinadala sa concentration camps. At doon sila ay nilalason, no, sa gas chamber. May nakita akong litrato ng
mass grave, no, sa mga concentration camp. Ang laki ng hukay, siguro isang football field, malaki pa, doble. Hukay yun. Doon ang ginagamit na pang hakot ng mga patay ay yung bang grader ba yun? Yung may pangdakot na sa mga construction site. Talagang sinasalok na at yun ang nagdadala sa mga bangkay doon sa kalaki-laking mass grave. 6 million Jews ang namatay. Pero sabi ng Panginoon, hindi lahat papatay, hindi lahat mamamatay. May ititira siya, remnants. No? Dahil sa kanyang pangako, aalalahanin niya ang pangako niya sa kanilang mga magulang, kay Abraham, kay Jacob, kay Esau, kay Jacob at kay Isaac. No? Kay Isaac at kay Jacob. Pero kung inyong pag-aaralan ng history ng bansang Israel, ay talagang dinanas nila yang ganyan. Dahil sa katigasan ng ulo, sila ay pinagpapakitaan ng Diyos ng lahat ng pagpapala, kabaitan, ano ang ganti. Tinatalikuran nila ang Panginoon na sama sila doon sa mga gawa ng mga pagan na mga kingdom sa paligid nila, nakikigaya, nasamba sa Diyos-Diyosan. Pagdami ng kapahayagan, paglaki ng hatol. Yan ang hindi na binasa ni Chato doon sa kanyang presentation, pero nandoon yung talata na yun, no? Na pag malaki ang ibinigay na kapahayagan, malaki din ang i-require, no, sa kanya. Kaya pagdami ng inyong nalalaman dahil lagi kayong nasama sa ating Bible study, padami ng padami ang inyong nalalaman, no? So, palaki ng palaki ang requirement sa bawat isa sa atin. Ay di lalo na yung nagtuturo, no? So, ang ating Panginoon napakabuti. Siya ay puno ng pag-ibig para sa bawat isa sa atin. Ang kanyang nais tayo maging tapat sa kanya, unahin siya sa ating buhay, no? Dito nga sa basahin natin Psalm 119, 172. Vivian. Psalms 119 verse 172. Awitin ng aking dila ang iyong salita, sapagkat lahat ng mga utos mo ay katwiran. Mm-hmm. So yan ang sabi ng mga awit, no? Pinapahalagahan niya ang salita ng Diyos na matuwid. Sa Deuteronomy 6:25, sinadse, Deuteronomy 6:25. Sabi po sa Deuteronomy chapter 6 verse 25, at siya'y magiging katwiran sa atin kung ating isasagawa ang buong utos na ito sa harap ng Panginoon nating Diyos, gaya ng iniutos niya sa atin. Mm-hmm. So ang mga kautusan ng Diyos yan ay katuwiran, no? And actually, akala ng mga tao, ang Diyos mahigpit, daming utos. No? Pero ang kanyang mga utos sa katotohanan, if you will really understand, yun, the commandments of God at kung bakit niya ibinigay yan ay bakod of safety. Yay bakod ng kaligtasan na inilagay ng Panginoon sa kanyang mga mahal, no, sa kanyang mga minamahal. Dahil alam niya, pag lumabas ka dun sa bakod na yun, ang masasalanta ikaw. Hindi naman ng Diyos eh. Hindi naman, walang epekto sa kanya, no? Ang iyong, ang mangyayari sa iyo pag lumabas ka dun sa bakod. Yan ay para sa ating kaligtasan. Yan ay para sa ating safety. Para yan sa kaayusan ng ating mga katauhan. No? Para hindi masira, ma-destroy ang ating mga katauhan. Kaya nilagyan niya ng hedge, no? Ng bakod ng kaligtasan. At yan yung kanyang mga matutuwid na mga kautusan. Na kapag ikay nanatili sa loob ng bakod na yan, ang buhay mo payapa, maganda, mararanasan mo ang kapayapaan, kagalakan, pagpapala, no, walang hindi stormy, hindi magusot ang buhay. Kung ikay nananatili doon sa kanyang bakod, no. Ipagmamahal ng Panginoon yung mga kautusan niya ibinigay na yan sa atin. Dahil alam niya kapag tayo ay lumabas diyan,
ay tayo rin ang mahihirapan, tayo rin ang masasalanta, no? So if we look at these commandments of God in this way, no, hindi masama ang nais ng Diyos. Yan ay kaligtasan mo ang nasa isip niya. Yun ang kanyang pag-aaruga, pag-aalaga sa kanyang mga anak. No? Ang unrighteousness, yung kawalan ng katuwiran, pagiging di matuwid, yan ay yung pagsira, pag-suway sa mga kautusan ng Diyos. That is unrighteousness. So if you want to define unrighteousness, what is unrighteousness? Unrighteousness is breaking God's commandments. No? Now, the plot of Balaam. So alam natin, akala natin si Balaam tumigil na. No? Nung makapture ng Panginoon ang kanyang bibig, wala siyang masabing mga curses sa bansang Israel dahil hindi siya hinayaan ng Panginoon na lumabas sa bibig niya ay curses. Halip ang nalabas sa bibig niya ay pagpapala. No? So akala natin, tumigil na si Balaam dahil sabi umuwi na Umuwi na si Balaam sa kanyang bahay. No? Pero may plot actually si Balaam. Mayroon siyang plano dahil paano yung ini-offer ni Balak na mga ginto, karangalan, pilak, salapi. No? Ayan ang talagang gusto niya. Yan ang number one sa kanyang puso. Hindi niya pwedeng talikuran yun. So nag-isip si Balaam ng paraan para makuha niya yung reward ni Balak, no, ng mga kayamanan. Yan. Basahin natin Numbers 31, 15 and 16. Babasa ay si Kathleen. Numbers 31, 15 to 16. At sinabi ni Moises sa kanila, iniligtas ba ninyo na buhay ang lahat ng mga babae? 16. Narito sila'y naging sanhi sa payo ni Balaam upang mga anak ni Israel ay sumalangsang laban sa Panginoon sa bagay ng Peor, at kaya't nagkasalot sa kapisanan ng Panginoon. Mm-hmm. So ayon sa sinabi ni Chato kanina, no, nung siya nagdi-discuss sa atin, no, yung mga babae, no, may parte sa nangyari at sa plot ni Balaam, no? Dahil sabi ito yung nung panahon na ng 'di ba sabi nga kanina ni Chato ay inutusan si Moises na lusubin, no, ang mga Midianita at upang kanilang talunin, no, at lipulin. Ngayon ang sabi ni Moises ay baka kayo mayroong pang pinaligtas ng mga babae. Ang ibig sabihin lahat papatayin, no? Narito sabi yung mga babae na yon naging sanhi, at sanhi daw na ayon sa payo ni Balaam. So may ipinayo si Balaam. Sinasabi yan sa verse 16. May ipinayo si Balaam, no, bago siya umalis. Na ang mga kasama sa payo, ang involved ay mga babae na mga Midianita na naging sanhi itong mga babaeng ito ng pagkakasala ng bansang Israel. Kaya nagpadala ang Diyos ng parusa na salot, no? Maraming namatay. Nanalo ang bansang Israel nung kanilang lusubin ang Midianita. Yan ay pagkatapos na ng nangyari na plague, no, na sila nagsisi sa harapan ng Panginoon. Pagkatapos nga ipinalusob ng Panginoon itong mga Moabites, Midianites, no. Nanalo sila sa kanilang pakikipaglaban sa kanila. Kinuha nilang bihag yung mga babae na mga Moabites, no, kinuhang bihag. So nagalit si Moises dahil bakit dinala pa nitong mga Israelita after the battle at hinayaang buhay itong mga Moabite women, no? Silang ang dahilan kaya nagkasala ang bansang Israel. At ito ay ang plot ni Balaam, no?
So, ito'y makikita natin kung ano talaga ang nangyari. May account si Josephus, no, sa nangyaring ito. Si Josephus ay historian, no, sa panahon ng Biblia. Sa kanyang account, no, sabi doon, galit na galit si Balak sa na hindi na sinumpa, no, ni Balaam itong bansang Israel, no. So, pinaalis niya si Balaam. Hindi niya bibigyan ng kanyang mga reward si Balaam dahil hindi ginawa ang kanyang gusto. So, whereupon when Balaam was just upon his journey in order to pass the Euphrates, he sent for Balak. So, alis na si Balaam. Ay talagang malaki ang attraction, yung reward na ibibigay ni Balak. So isip siya ng paraan. Paano ko ba makukuha itong mga salaping ito? No? So nakaisip siya ng paraan para mapasaya si Balak. No? So kanyang sabi nga ay nung siya ay malapit na sa Euphrates, no? Kanyang pinakaon si Balak. Sabi niya, "O Balak, and you Midianites that are here present, for I am obliged even without the will of God to gratify you." See? Gusto niya na mapasaya itong sina Balak. Pero actually, ang gusto na yung salapi, no? Actually, sabi niya, no entire destruction can seize upon the nation of the Hebrews. Walang makakalupig diyan sa bansa ng mga Hebreyo. Hindi sila malulupig sa gera o ng plague o ng kagutom, no? O may maka-aksidente na makakasira sa kanila. Hindi sila makakaranas niyan dahil ang pag-iingat ng Diyos, no? Ng kanilang Diyos, no? Who is concerned to preserve them. Yan alam ni Balaam eh, na ang Diyos ay siyang nagpe-preserve sa nation, no? Siyang nag-iingat sa bansa laban sa ganung mga kahirapan, no? Sa kanilang mga gera, ang Diyos ang nagpapapanalo sa kanila. Inaalis niya ang mga sakit, no? Ang masagana, ang pagkain ay binibigay ng Panginoon, no? So hindi hinahayaan ng Diyos magkaroon ng kalamidad sa kalagitnaan ng bansang Israel. Alam niya ni Balaam. Sabi ni Balaam, minsan nakakaroon ng mga problema sa kanila. Pero pagkaraan ng ilang panahon, bibiyayaan na naman, palalaguin na naman, ayusin na naman sila ng Diyos. So sabi niya, kung gusto mo na ikaw ay magtagumpay, no, laban sa kanila, no, dahil bali ang kalaban mo yan, diyan ang Diyos na nag-iingat sa kanila. Pero kung gusto mong magtagumpay laban sa bansang Israel, ang gawin mo ay sila papagkasalahin mo sa kanilang Diyos. Dahil ang Diyos nila, habang sila ay nasunod at nagtatapat, ay ang Diyos ang nag-iingat sa kanila mula sa mga kalamidad, no? Pag lumalaban sila sa mga gera, lagi silang panalo, walang makakatalo sa kanila. Pero kapag ang inyong ginawa ay ginaalit ninyo, inintais ninyo sila na gumawa ng pagsuway sa kanilang Diyos, ang Diyos nila mismo magparusa sa kanila. So anong sabi niya? So, this is what you will do. Yan ang plot ni Balaam. Sabi niya, do you therefore set out the comeliness of such of your daughters as are most eminent for beauty and proper to force and conquer the modesty of those that behold them, and this decked and trimmed to the highest degree you are able. Sabi, yung lahat ng magaganda sa inyong babae, no? Palamutian ninyo, pagandahin pa ninyong lalo, yung talagang attractive women, no? Then, sabi, send them to be near the Israelites' camp and give them in charge that when the young men of the Hebrews desire their company, they allow it them, no?
So, ikang papuntahin ng magaganda mong babae, napapagbihisin mo ng magaganda, palamutian sila, palapitin mo doon sa kampo ng mga Israelita. Pag nakita sila ng mga Israelitang lalaki, no, at nagustuhan, ay sabihin mo sa mga babaeng yun, i-encourage, no, yung attraction nila, yung pagka-attract ng mga Israelitang lalaki sa kanila. At kapag, sabi dito, and when they see they are enamored of them, let them take their leaves. And if they entreat them to stay, let them not give their consent till they have persuaded them to live of their obedience to their own laws and the worship of the God who established them, and to worship the gods of the Midianites and Moabites, for by this means God will be angry at them. So sabi, kapag ikanapaibig na diyan sa magaganda ninyong babae, yung mga Israelita, ay di umalis ang mga babae, iwanan yung mga lalaki. Parang ano bang tawag dito? Parang paiibigin nila yung mga lalaki na Israelita. Iiwanan daw. At pag pinigilan, no, ay sila yung bang hard to get, no? Hard to get muna para talagang mapaibig itong mga Israelita. Pero sabihin nila sa kanila na sila ay mananatili at sila ay makikipagrelasyon dito sa mga Israelita kung itong mga Israelita ay tatalikuran nila ang kanilang mga kautusan na sinusunod. Kung tatalikod sila sa pagsamba sa kanilang Diyos, na nag-establish sa kanila, at papalitan nila ang pagsamba nila sa kanilang Diyos ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ng mga Midianita at Moabites, no? Pagka ganyan ang nangyari, ay magagalit ang kanilang Diyos sa kanila at sila parurusahan, no? Yun ang plot ni Balaam. Yun ang ipinayo niya kay Balak. At yun naman ang ginawa ni Balak. Pagkatapos iniwanan na ni Balaam si Balak. So, sabi doon sa book 4, chapter 6, verse 7, no, sa account ni Josephus. So when the Midianites had sent their daughters, as Balaam had exhorted them, the Hebrew young men were allured by their beauty and came to discourse with them. Nakipag-usapan na, no? And besought them not to grudge them the enjoyment of their beauty, nor to deny them their conversation. Na-attract na nila ang mga Israelita. These daughters of the Midianites received their words gladly and consented to eat and stayed with them. So, nanatili sila doon, nakisama sila, ilalo nilang inattract ang mga Israelita. But when they had brought them to be enamored of them, and their inclinations to them were grown to ripeness. Oh, yan, talagang kung sa kuway nasilo na itong mga Israelita. They began to think of departing from them. Iiwanan na nila. Then it was that these men became greatly disconsolate. Kung lungkot ng sobrang mga lalaki at the women's departure, and they were urgent with them not to leave them, but begged they would continue there and become their wives. Yan ang kabawal-bawalan ng Diyos sa kanila. Huwag kayong kukuha ng anak, ng asawa sa mga pagan tribes, no? Mabasa niyan sa Deuteronomy 7, no? Verse 3. Sinabihan din ng mga magulang, wag niyo ibibigay yung mga anak, no? Wag kayong kukuha ng galing sa pagan tribe na asawa ng inyong mga anak, dahil yung inyong mga anak na babae at mga anak na lalaki, kapag naging asawa na yung mga nasamba sa mga Diyos-Diyosan, tuturuan din silang sumamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Ay ito, ginawa pa nilang mga asawa, itong mga nang a-attract sa kanila ng mga babae. And they promised them they should be owned as mistresses all they had. No? This they said with an oath. Nagsumumpa pa sila. And called God for the arbitrator of what they promised. Sumpa pa nila sa harapan ng Diyos, talagang nawala na sa tamang kaisipan itong mga lalaking ito dahil dito sa mga babaeng Moabites. And this with tears in their eyes. So, nung sumusumpa, talagang ang puso ay nandoon dahil may luha daw sa mata itong mga lalaki nang sumusumpa sila doon dito sa mga babae ng Moab.
and all other such marks of concern as might show how miserable they thought themselves without them, and so might move their compassion for them. So the women, as soon as they perceived they had made their slave, naging alipin na nung mga Moabites, itong mga Israelitang lalaki, na alipin ang puso, and had caught them with their conservation, began to speak thus to them. Yan, sinabihan na. Sana mababasa niya sa book 4, chapter 6, verse 8. If then, said they, this be your resolutions, since you make use of such customs and conduct of life as are entirely different from all other men, in so much that your kinds of food are peculiar to yourselves, and your kinds of drink not common to others. Yan ang sabi ng mga Moabites. Kayo kakaiba, sabi nila sa mga Israelita. Iba kayo kaysa lahat ng mga tao, no? Sa lahat ng mga lalaki, kakaiba kayo. Iba ang inyong kinakain. Iba ang inyong ginagawa, ang kultura niyo, ang paniniwala niyo, iniinom niyo. Kakaiba kayo, no? Kung gusto ninyo na kami ay manatili sa inyo, it will be absolutely necessary if you would have us for your wives that you withhold worship, you withal worship our gods. O sabi niya, ang inyong sasambahin namin ng mga Diyos. Nor can there be any demonstration of the kindness which you say you already have and promise to have hereafter to us than this, that you worship the same gods that we do. For has anyone reason to complain that now you are coming to this country and you should worship the proper gods of the same country? Nandito kayo sa bansa namin eh. Yun ang sabi ng mga Moabites. Diba, nandun sila sa plains of Moab. Nandito kayo sa bansa namin, no? So yung Diyos, mga Diyos ng bansa ang inyong dapat sambahin, no? Especially while our gods are common to all men, and yours such as belong to nobody else but yourselves. Sabi nila, ang Diyos ninyo, inyo lang Diyos, no? Yung aming Diyos ay Diyos ng maraming kingdoms. Hindi lang ang aming Diyos. Diyos din sila ng ibang mga grupo, ng mga tao, ibang mga tribo, sila din ang Diyos nila. No? Kayo nakikipamayan sa amin, di dapat ang aming mga Diyos ang inyong sambahin. Yung inyong Diyos, inyo lamang yun eh. Wala namang ibang kumikilala sa inyong Diyos, kayo lang. See? So they said they must either come into such methods of divine worship as all others came into, or else they must look out for another world wherein they may live by themselves according to their own laws. No? So, sabi ng mga babae, kung ayaw ninyo, ay kayo na lamang. No? Hindi kami sasama sa inyo. So now the young men were induced by the fondness they had for these women to think they spake very well. So they gave themselves up to what they persuaded them, and transgressed their own laws, and supposing there were many gods, and resolving that they would sacrifice to them according to the laws of the country which ordained them, they both were delighted with their strange food, and went on to do everything that the women would have them do, though in contradiction to their own laws. Sa madaling salita, no? Dahil sa kanilang pagnanasa, yan ang lust of the eyes, lust of the flesh, no? Dahil sila'y napangibabawan na ng kasalanan sa makita nila itong magagandang babae ng Moab, no? Aba, ay pinagpalit nila sa mga babaeng yon ang Diyos. Kaya hindi ninyo, kung inyong iisipin, di ba, nung sinasabi nung nagsasalita si Chato, sasabihin nyo, napaka-sobra ng parusa ng Diyos, 24,000 na matay, na plague, nagkaroon ng plague. No? Tapos ito pare, bakit ito'y pumatay? Si Phineas, no? Pare siya, pinatay niya yung isang Israelitang nagdala ng Midianite. So parang nakakasindak, pare, bago kumatay ng tao ng kanyang kalahi. Tapos ang dami ng pinatay ng Panginoon sa plague, 24,000. So kung isipin mo, napakalupit ng Diyos. No? Tingnan mo ang ginawa itong mga lalaking ito. Ay, hindi yan iilan. Marami yan. Tiyak na lahat na pinatay sa plague ng Panginoon, involved diyan. No? Sila ay napangibabawan ng kasalanan ng kanilang mata at kasalanan ng kanilang pita ng laman nung makita nila itong magagandang babae ng Moab.
Mayroon namang mga babae sa kanilang tribo at kaya mga may mga asawa din na kanila. So sila nag-adultery na, no? Fornication, adultery. At hindi lamang nakipag-asawa dito sa mga Moabite, tinalikuran pati ang Diyos. At ang diniyos na yung mga Diyos-Diyosan nitong mga Moabite na kanilang pinisanan. No? At nakiisa na sila sa kanilang mga pagsamba, paghahandog dito sa mga Diyosang ito. Ayan parte ng ceremony, no, ng rituales niyang Baal worship ay revelry, no, immorality. Yan ay sexual immorality laging parte na yung mga pagan festivities, no. So, talagang nagpakalubog sila sa kasalanan. At nadimla na ang kanilang pag-iisip dahil dito sa atraksyon nitong mga babae. At lahat ng sabihin ng mga babae at ipagawa sa kanila, kanilang ginagawa. Talagang sila'y, ang sabi ng Panginoon, naging mga whore. No? Anong whore? Harlot. Prostitute. Tinalikuran ng kanilang Diyos, Hari at Panginoon. At sila ay nakiisa sa pagsambang karumalduman, no? Sa harapan ng Panginoon. Diyan sa kanilang Baal worship, mayroon diyang paghahandog, no, ng mga bata. Offering ng mga bata. So makikita natin, sino ang may pakanan yan? Si Balaam, si Balaam. No? Si Balaam ang may plot na yan. Siya ang nakaisip niyan. Hindi naman si Balak eh. Hindi kayo nakita ninyo na si Balaam ang nagpakaon kay Balak at siya ang nagsabi, no? Siya galing sa kanya ang idea na ito ang gawin para ang bansang Israel ay parusahan ng Diyos. Dahil sabi ko, lalabanan niyo, matatalo kayo. Hindi niyo sila matatalo, no. Iniingatan ng kanilang Diyos. Pero pag pinagkasalan niyo sila, pilitin yung magkasali sila sa kanilang Diyos at talikuran ang kanyang mga kautusan, diyan sila masasalanta. At yun nga ang nangyari, no? Sa Numbers 25 na sinabi ni Chato. Yan ang Baal worship at Peor na ginawa nitong mga lalaki na na-entice ng mga babaeng Moabita. Ayan ang plot ni Balaam, no? Again, as I said, ang pangalan ni Balaam means devastator. At si Balak means devourer, no? Nag-join forces, no? Si devastator, siya ang nag-isip, no? Ng scheme. Si devourer ang nag-execute, no? At itong mga babaeng Moabita ang ginamit nila na pain, no? Ito ang paghadlang para ang Israel ito pakana ni Satanas na siyang ang instrumento ay si Balaam, no, para hadlangan na makapasok sa kaniyang lupang pangako ang bansang Israel, no. So this is Balaam's plot. Have the women of Moab seduce the men of Israel into intermarriage, which could bring Israel into blasphemous union with Satan and idols and fornication, and that would corrupt Israel, and God would punish them. Yan ang makakasira sa power ng Israel because they are very powerful nation, no? Walang makatalo sa kanila. But if they do that, sabi ni Balaam, ma-destroy ang power nila. And that's what happened, no? Yan, nakikita niyo yung mga babae ini-entice ang mga Israelita. And that's the doctrine of Balaam, no? Yan ang doktrina ni Balaam na sinasabi ng Panginoon sa iglesia sa Pergamon. May mga nandyan sa inyong iglesia na pinanghahawakan itong doktrina ni Balaam. The teaching that the people of God can intermarry with the heathen and thus will become what the heathen are, no? Okay lang na makipag-asawa, mag-intermingle, makiisa, makisama sa sistemang pagano, no? Hindi kailangang humiwalay ng mga Kristiyano.
Yan, no? Yan, kinundin na yan ng Diyos. God absolutely condemned Israel's union with the pagan. And dito, sa sulat ng Panginoong Hesukristo, sa iglesia sa Pergamum, the Lord Jesus Christ condemns such a union in Pergamos. So, makikita natin diyan, no? Dahil ang ginamit ng Panginoong pananalita ay doktrina ni Balaam, ang pinanghahawakan itong ilang mga tao sa Pergamum. Na itong mga taong ito, no, sila Kristiyano, sinasabi na lang sila ay Kristiyano, pero nakipag-asawa, nakipag-involve sa mga sistemang pagano, hindi sila nahiwalay sa mga gawang karumaldumal nitong mga walang Diyos, no? At pinag-mix nila, pinaghalo nila, inihalo nila sa kanilang buhay espiritual, no, sa harapan ng Diyos, itong buhay na karumaldumal na puno ng kasalanan, no? So, yan, sinasabi ng Panginoon sa atin sa Korinto na huwag kayong do not be unequally yoked. Ang ibig sabihin na yan. Huwag makipagkaisa, no? Yan, karaniwang ginagamit sa pag-aasawa, makipag-asawa sa mga di mananampalataya. Paano magsasama ang patay at buhay, no? And once you are joined with once you are unequally yoked, kung naka-join ka na, mahirap nang kumawala ba? Ay hindi nakatali na. And makikita natin wala ang pagpapala ng Panginoon, maraming consequence ang nagaganap, no? So yan ang teaching ni Balaam, no? To intermarry with the heathen, makipag-isa katulad na ginawa ng bansang Israel. So dito muna tayo magtatapos at ating itutuloy sa next week ang iba pang bahagi ng sulat ng Panginoon sa iglesia sa Pergamum. Pero makikita natin, no, I hope maliwanag na sa inyo ngayon kung ano itong doktrina ni Balaam, no, na sinasabi ng Panginoon. Yan yung hindi paghiwalay sa makasalanang mundo. Yan yung nanampalataya sa Panginoon pero natubog pa sa mga gawang karumaldumal ng sanlibutan, no? Kaya nga no, okay, nandyan sa Abu Dhabi na pag-usap-usapan namin yung mga tungkol sa mga pistahan. Mga tanong sa akin kung ayos lamang daw na mamista. Sa ikibig may pista. Sino ga ipinagdidiwang sa pista? Digay mga santo, mga idols. Ang mga pagkain inihahanda, bakit naghahanda? Dahil doon sineselebrate ang birthday ng mga santo. Bago kayo makikipamista, ay di kayo nakiki-involve sa kanilang pagsamba, sa kanilang mga Diyos-Diyosan, na kanilang isineselebrate sa kanilang pistahan. Kaya nga sa gabi may procession sila, pinaparada nila ang kanilang mga Diyos-Diyosan. Tapos sabi nung iba, ako na may namimista pero hindi ako naghahanda pag pista. Sabi ko, hindi doble ang iyong kasalanan. Nakiki-involve ka tapos madamot ka. Dahil pagka sa inyo ang pista, hindi ka naghahanda. Pero pagka sa iba, namimista ka. So, marami silang tanong. Paano ika? Yan ang parang reunion. Napunta sa amin, ang pagpista sa amin na, yun saka nadating aking mga kamag-anak. No? Ay alangang hindi ako maghanda. Sabi ko, ay di kayo umalis sa inyo. Pagka pistahan, umalis ka, pumunta ka sa ibang lugar. Pagdating mga mag-anak mo, wala ka doon. So by next year, gayon uli ang gawin mo. Dadating din ang panahon, dadating din sa isip nila na hindi na kami pupunta sa aming kamag-anak na yung pagpista sa kanila. Wala naman siya sa bahay nila. Sabi ko, saka ka mag-organize ng reunion sa ibang araw. Okay? So, yan ay isang example, no? Marami pa. Yung katulad nung ikaw ay nanampalataya sa Panginoon, pero ikaw ay nasama pa sa pagsimba sa iyong mga kamag-anak.
nakikiisa sa mga bagay na laban, no, sa utos ng Panginoon. Ay doctrine of Balaam. Mag-ingat tayo, no, dahil ang Diyos, sabi ng Panginoon, ako'y Diyos na mapanibughuin. So tingnan natin alin ba sa ating mga ginagawa ang will fall under this category, and we better stop it. Okay, do not intermarry with the evil system of this world. May tanong kayo, mga kapatid? Sa tingin nyo, gaano katagal nang akit yung mga babaysot dun sa mga Israelita na hindi naalaman ng mga leader na gano'n ang nangyayari? Malaki ang kampo. Ang encampment ay sobrang laki. Ang mga Moabita hindi nakakapasok sa loob. So doon lang sila sa edge, no? It's a big compound, big area. So yung mga unang muna, yung mga itong mga lalaking Israelita na siguro curious, so di napunta, tatanawin yung mga taga-ibang tribo. O ayan, nakita kagagandang babae, o di nagsabi sa iba pang mga lalaki, o hanggang sa yung ibang mga lalaki, uy, doon may mga magagandang babae. Alam mo ng mga lalaki, no, pag may nasabi, oh, magandang babae, ko di puntahan by word of mouth, no. Wala pang Facebook noon kaya hindi pa may ilagay, may i-post ng mga litrato ng mga Moabita. So by word of mouth lang, siguro dinidescribe ko, kagaganda ganda ng mga arelyos, no, kababango, di puntahan ng mga Israelita. See? It didn't take long. Pagkatapos yun, no, hinila na ng mga Moabita, papunta na doon sa kanilang city. Natalilis na ang mga lalaki sa kanilang encampment, napunta na doon sa city of Moab. Nabihag na. Kaya sabi nga ng Panginoon, no, sa Roma, huwag mong isipin na lagi nakatayo, no. This is my message sa mga kalalakihan, because yan ang weakness ng mga lalaki, mga babae, no? Pag magagandang babae, huwag mo isipin lagi kang nakatayo. Ako maayos ako matatag, no? Hindi ako maaakit na yung mga yan, no? Don't think that way. Sabi ng Panginoon, huwag mong isipin lagi kang nakatayo, baka ikaw ay bumagsak, no? Lagi mong sabihin, hingin ang tulong ng Panginoon, iiwas ka sa tukso, no? Lalo na yung mga nagtatrabaho sa maraming mga pastor, yan ang ikinabagsak, no? Dahil ng kanilang sekretary. Kaya no, okay nandyan yung mga kapatiran, no, mga kapatid na ang pamilya nila nasa Pilipinas, nakatira sila sa kampo. So, lagi ko silang ginagader, no, napunta sila sa mga Bible study at nag-aaral. Marami sa kanila nakakilala sa Panginoon. So, paminsan namin silang ginagader. Sabi ko, ang iba doon, mga kaedad ko mas mabata ng kaunti sa akin, iba mas matanda sa akin. Pero ang tingin ko sa kanila lahat parang mga anak ko, no? Dahil pag ikaw ang nagdala sa kanila ng mabuting balita, ganyan ang aking turing Kaya parang mga anak ko sila, no? Kahit matatanda na. Kaya nung kami aalis na, si Brad Edmond, nag-message sa akin, no? Nagpapasalamat siya. Sabi niya, kayo po ang aming ina. si Brad Edmond, di nalalayo ang edad sa akin, no? Kayo po'y parang ina namin. Kayo ang nagdala sa amin ng pundasyon, ng pananampalataya. Ngayon, ang aking sabi diyan, ako naman kasi hindi ako nahihiyang magsalita sa mga kapatid. Dahil ang turing ko nga sa kanila ay parang mga anak ko. Sa mga kapatid, no? Kayo ay akin lamang papayuhan na kayo mag-iingat sa mga tukso, no? Pagka hinapunta ka ako doon sa Abu Dhabi City, maraming tukso doon, iba't ibang kulay ang tukso doon. May kulay dilaw, may kulay puti, may kulay brown, merong ebony. Alam na nila ibig kong sabihin, yung mga prostitute, no? Ayan, paggabi, nagkalat yung mga yan sa harapan ng hotel. Kayo mga kapatid, kayo malayo sa inyong pamilya, no? And I know mayroon kayong mga pagnanais na hindi malayo sa pamilya
Pero yan, sabi ko, kaya yung ibigay na ayusin ng Panginoon sa inyo. Kayo maging matatag at matapat sa Panginoon at iiwas kayo sa mga tukso. Huwag niyong isipin ako'y laging nakatayo. Dahil pagka yan ang iniisip mo, mahirap. Laging isipin mo, kailangan mo ang tulong ng Panginoon para maging matatag at maging palagi kang mapanagumpay. So, purihin ang Panginoon dahil sila, ang mga panahon nila, ginugol nila sa pagtuturo naman sa iba ng mga salita ng Panginoon, sa pag-witness. Yan. At lagi sila ay every week yan. Laging mayroong pag-aaral, napunta sa bahay, nag-aaral kami ng salita ng Panginoon. Sabi ko, pag puno ang kaisipan ng mga bagay patungkol sa Panginoon, yan ang maghahadlang sa atin sa paggawa na mahila ng kaaway sa paggawa ng masama. So yan ang nangyari sa bansang Israel. Ginamit ni Satanas, mga babae. So it didn't take long, Nadsel. Mabilis lamang yan. No? Tapos ay nakita natin, walang nalilingid sa mata ng Panginoon. No? Yan lahat ay kita ng Panginoon. Usok ang ilong ng Panginoon sa galit nang gawin niya ng bansang Israel. Okay. Mayroon pang may tanong sa inyo? Mr. Liway. Sige. Yung natin, pinag-aralan natin, yan sa panahon ng Old Testament. Lumapit-lapit ka, Al, sa microphone para naririnig kita. Yung pinag-aralan natin ngayon ay literal tungkol sa sistema noon ng mga Israel. Sa panahon ba natin, ano yung mga dapat nating pag-ingatan na maaaring hindi ganoon katulad, pero sa modern time, ano yung mga dapat nating iwasan? So nakapagbigay na ako ng ilang example, no? Yung halimbawa ngayon ng mga celebration na kaugnay sa idol worship, no? So kaugnay sa Roman Catholicism. Dahil ang Roman Catholicism ay puno ng idol worship, no? So yung mga yung pestahan, no? Yung dasalan, 'di ba, kapag may namamatay, mayroong mga padasal. Yung mga yung alay, ano ba yun? Yung pagka May, yung mga alayan, 'di ba? Pagka mayroong yung kapitbahay mo alay niya, may handaan. Anong gagawin mo pag ikinumbida? Ay, punta ka sa bahay. Ang mag-aalay ngayong gabi yung aking anak O ay kami may kaunting salo-salo, punta ka. Ano gagawin mo? May lumpia, may lechon, nako. Puro lason. Punta ka. Ano pa, yung mga pagka Halloween. Halloween sa school. Mayroong Halloween party. Ay, ako yung may alam pa ng mga churches na mayroon silang Halloween party sa kanilang youth group. Isipin mo yan. Sa mga school, may mga Halloween party, sasama ka doon sa Halloween party. Alaman mo yun ay kaugnay sa witchcraft. Pagkatapos, doon sa ano pang nangyayari pag yan Todos los Santos, no? Mayroong mga nagtutulos ng kandila doon sa kanilang mga puntod ng kanilang mga namatay, no? Baka daw nadidiliman yung namatay nilang kamag-anak, tutulos ng kandila. Makikiisa ka baga doon. Ano pa, yung mga laro na occult. Ang mga kabataan, lagi kong sinasabihan, huwag kayong sasama diyan sa paglalaro na yung Spirit of the Glass. Yan ang number 1 pinakamabilis na doorway ng evil spirit. Yung mga games na ganyan na connected sa occult, no? Doon sa mga
banda, yung mga usong-uso yung napunta ka doon sa ngayon siguro na nabawasan dahil yung COVID, bawal magtabi-tabi. Pero noon, 'di ba, mayroong mga band na mga rock band. Nagastos pa, nagbabayad para manood ng mga ganyan. Karaniwan na may mga kinakanta ay puro mga laban sa Diyos, no? Laban sa mga sa salita ng Diyos. Mayroong mga hindi masyadong mapupuna kasi naroon sila sa loob ng church daw. Nagyo-yoga. Merong nagsabi sa akin din sa Australia, may isang church na ang ginagawa ng mga babae sa women's group nila, nagyo-yoga. Ano gang yoga? Yung galing sa Hinduism. May mantra yan. So, yung yoga ay ayan ay occult, no? Minsan maglalaro kayo ng kahit sungka, pero may taya. May taya, no? Ano yung pagsusugal. So lahat ng mga ganyan, no, iba't iba sa iba yung mga katulad nung isa na sabi yung silang ang grupo nila, no, may laughing in the spirit. Sa isip mo ba maganda yung laughing in the spirit So sa isip mo Holy Spirit. Ay ang espiritu naman doon hindi sa Holy Spirit, sa evil spirit. Ayan ay naging tawag dito, popular sa mga Kristiyano, yung laughing in the spirit. Di daw nila mapigil ang kanilang sarili sa pagtawa. So, biruin mong karumal-dumal yan, i-attribute mo sa Holy Spirit ang gawa ng demonyo. Hindi, sasabihin nila yun ay gawa ng banal na espiritu. Hindi natatakot magsabi. Tingnan ninyo, pagka kayo ay nasa YouTube, inyong i-type, Kenneth Copeland, Laughing in the Spirit. Milalabas ng mga video dyan, mapapanood ninyo kung anong ginagawa ng mga churches na may laughing in the spirit. Talagang itsura mga inaalihan ng demonyo. No? Pati yung kanilang paraan ng pagtawa. So it could be inside a church, no? Nagpapanggap na iglesia ng Panginoon. And then, yung ano po, yung sa mga games po ng mga bata. Ayan. Sa mga gadgets po nila. Yun nga Siyempre yan, no? Kanya-kanya yung mga magulang. Ang mga magulang ang may control diyan, no? Ako, wala akong control sa mga apo ko. Ang may control, kanilang magulang, hindi kami pwedeng makialam. Pwede lang akong magsabi. Napakaraming games ngayon na occult. So, kaya ako lagi sa mga sine. Kaya ako lagi nagpapadala sa inyo ng mga panoorin, di ba? Ano ang pinadadala ko sa inyong link sa mga videos ng mga heroes of faith, sina John Wycliffe, buhay nila, panoorin. Makakatulong yan sa iyong buhay espiritual, makaka-encourage sa iyo, makakapagpalakas example sa iyo. Marami akong padala sa inyo na link, no? Na yan kasama ang inyong mga anak diyan sa ating distribution list, hoping that your children will watch these films instead of yung mga sine na palabas ng bunganga ni at promoter ni Satan. Sino yan? Hollywood. Hollywood, ayan, ang promoter ni Satanas. So, kaya ako nagpapadala sa inyo ng iba't ibang mga links na mga videos, pati link sa mga kanta na makalangit para hindi yung mga secular na songs ang inaawit ng inyong mga anak at pinag-aaralan, kundi yung mga worship songs, no? Yung mga video na pinadadala ko sa inyo patungkol sa mga lalaki at babae na nagbigay ng kanilang buhay sa paglilingkod sa Panginoon para maka-encourage sa kanila. Nung ako'y bata pa, I was ako yata noon ay ilang taon ako, no? 10, 11, 12 years old. Bata pa ako.
ako'y may nakita akong libro sa bahay, yung kasi mga misyonero nagbibigay ng libro sa akin, Tia, The White Queen of the Cannibals, no? So yan, binasa ko yan, The White Queen of the Cannibals. Isang istorya tungkol doon sa isang English missionary na nagpunta sa Africa, kasama ng mga cannibals. Siya ang nagdala ng liwanag ng kaligtasan sa mga cannibals talaga. No? Kaya sa nurse siya. Kaya noon, maliit pa ako, sabi ko, gusto ko maging nurse and I want to be a missionary nurse. Bakit? Kasi nakahamon sa akin yung nabasa kong libro about Mary Slessor, the White Queen of the Cannibals. So kung ganyan ang mga pinagmumuni-munian ng mga bata at kahit tayong matatanda na ngayon, yung mga istorya ng mga buhay ng mga tao na naghandog ng kanilang buhay, na pagsunod sa Panginoon naging matapat. Mayroong pinanood ako kanina about Hudson Taylor. Siya ang nag-found siya ang nagtatag ng Overseas Missionary Fellowship, OMF. Pero sa una ang pangalan niya ay China Inland Mission kasi una sa China lang ang mission organization ni Hudson Taylor. Pero dahil nung maging komunista ang China, umalis sila sa China, pinalawak nila ang ministry to East Asia, no? So sa iba't iba na ring mga bansa. At yan ang OMF na ating sinusuportahan, Overseas Missionary Fellowship. So napakaganda kung paano siya ginamit ng Panginoon. Maraming mga tao na sumama sa kanyang ministry, no? Daang mga tao na hamon at naging mga misyonero din. So kung ganyan ang yung mga pinanonood, no? Ayan, nagbibigay ng kagalakan sa iyong espiritu. Manood ka ng mga palabas sa TV na barilang-barilang, patayan-patayan, o kaliwaan, may kahalong mga sexual scenes, no? Anong pakiramdam mo pagkatapos mong manood? Masaya ka baga? Pakiramdam mo narumihan ang iyong kaluluwa. Dahil totoo yan. Pero panoorin mo yung mga sini ng mga buhay ng mga tao na mga banal, naglingkod sa Panginoon, no? Yung isang sini, yung nung pinapanood, mayroon akong pinadala sa inyo yung persecuted church, yung tungkol sa the power of persecuted church. No? Ewan ko kung napanood niyan, watch it. Kung paano yung isang papatotoo doon na dating Muslim siya, yung tao na Kristiyano na halos pinatay niya. No? Tapos siya naging Christian. Yung pala, lagi siyang ipinananalangin ng yung tao na kanyang inaapi. I don't know if you have watched it. I sent it to our CFBS Info online BS participants. The title is The Power of Persecuted Church. Ako na may napaluha, no? sa patotoo noong black man. No? Pero siya naging mananampalataya. And dahil doon, itinakwil siya ng kanyang pamilya. Pero pag kayo nanonood ng ganyan, anong nararamdaman mo? Na-encourage ka, nagiging matibay ang iyong pananampalataya. Manood kayo na yung mga secular moving palabas ng instrumento ni Satanas na Hollywood. Hindi yan makakatulong sa inyong buhay espiritual. So, libre din lang naman yan. Sa kulang ba naman yung kinukuha yung mga yan? Sa YouTube. Kaya hindi ako nanonood sa TV, ako sa YouTube, napipili mo doon ang iyong mapapanood. Kailangan marunong ka lang. No, maraming Christian movies, no, na ang aking tinitingnan yung mga buhay ng mga tao, no, na naglingkod sa Panginoon. Nakakatulong yan, no, sa iyong nakakahamon. No. Okay. Meron pa ba sa inyo may tanong? Sister Liway. Ay. Yung gusto kong maging malinaw sa amin yung tungkol doon sa total pinag-aaralan natin, yung sa Christmas tree. Saka yung, kasi may nabasa kasi ako na nung araw, nung panahon, yung para naging pattern yung Christmas tree ay yung mga pinipersecute, pinuputulan ng ulo, dinibitin sa puno. Tapos yung kanilang mga fat,
mga taba, yun yung mga ginagawang pang-ilaw. So na-adapt natin in modern time na yung Christmas tree, yung paghahanda na iyon, mga pabitin, mga pagan sa ritual at mga nagpe-persecute ng mga Kristiyanong araw. Hindi ba ito medyo parang nakikiayon kami doon sa ganong kultura na against sa mga mananampalataya anong araw? At saka, So if you will ask me, no, kung ako iyong tatanungin, sa akin kasi, personally, no, pag wala sa Bible, hindi ko ginagawa. What's the use of doing something that God did not establish? Basahin mo ang buong Biblia kung may makikita ka diyan na celebration na naglalagay ng Christmas tree ang mga, kahit yung bansang Israel, no? Pinagbawalan pa nga ng Panginoon na magpalamote ng mga puno sa Ezekiel. No? Yan ang ginagawa ng mga nasamba kay Queen of Heaven. No, not Ezekiel. It's actually in Jeremiah. Basahin mo ang buong Biblia. Basahin ninyo. Kung kayo'y may makikitang tungkol sa Christmas tree, ay sayang lang ang kwarta mo na ginagastos mo dyan. No? Maganda nga sa hitsura, but wala sa Bible. Ngayon, ako naman ay, sabi nga, tayo ay kanya-kanyang pananampalataya, di ba? By the measure of your faith. Yeah? So sa akin, pag sumala ka sa pananampalataya mo, hindi tama. Kung anong pananampalataya mo. Ang aking pananampalataya, pag yay wala sa Bible, hindi ko yung gagawin. Sayang, sayang. Dahil wala namang bilang yan sa Diyos. Pangalawa, no, yung igugugulin mo sa panahon mo para diyan, at pera mo, nagbugugulin mo para diyan, ibigay mo na sa Panginoon. Di ba? Hindi ka makapag-offering. Hindi ka makapagbigay sa mission, nakakabili ka ng Christmas tree at ng mga palamuti sa Christmas tree. Hindi tama. Kung pag-aaralan mo ang origin niyan, ayan ang ginagawa ng mga pagano, nagse-celebrate ng Saturnalia. Mayroon silang punong dine-decorate, may mga mistletoe sila, at mayroon silang Yule log, no, yun ang kanilang nag-exchange sila ng mga regalo sa panahon na celebrate nila ang kanilang Diyos-Diyosan na si Saturn, sa Saturnalia. Na yan ay ginagawa nila eksakto sa araw ng Pasko. No, dahil yan ang December 25, no, yan actually ay ang panahon na nagse-celebrate sila ng Saturnalia, that's the date ng kanilang festivities, dahil yan ang pinaka turning point, no, ng nahaba na ang araw. Kasi sa kanila kasi sa winter sa Northern Hemisphere, pag winter naikli ang araw, mahaba ang gabi. So sabi nila namamatay ang araw. Pero starting sa winter solstice, 25th of December, nag-i-start na uli kasi papunta ng spring na humaba ang araw. So they recognize that as the birth, as the incarnation or the birth of their sun god. Okay? So mayroon silang Saturnalia and parte yan ng kanilang celebration. Yan ay pagan Rome. No? Ngayon, nung maging Christian, sinabi Kristiyano ang gagawing relihiyon ng Roman Empire. And I encourage you to watch that movie that I sent to you. Sabi ko, it's a must watch sa RCF, BS Resources, yung tungkol sa istorya ng Reformation. Lahat yan, kung anong nangyari, pamula sa Church of the Apostles hanggang sa Reformation. No? So yun, inyong panuorin yun, mahaba-haba yun, but it will give you a lot of information. Dahil nang maging, yan ang plano ni Satanas eh. Kasi hindi niya masugpo ang Kristyanismo by persecuting the Christians. So sabi niya, paghaluin ko kaya ang ihalo ko ang Kristiyano sa pagan. Ayun ang nangyari nung gawing ang Kristyanismo ang relihiyon ng Roman Empire. Yan ang pasimula ng Dark Ages of the Church.
Akala ninyo maganda ang nangyaring yun, no? Tinigil ang persecution daw sa mga Kristiyano, no? Ang itinigil na persecution, yung nasunod sa patakaran ng Roman, Holy Roman Empire, no? Na hindi naman yan talaga sa Diyos. At alam nyo, mga tunay na Kristiyano sa panahon yon pinapatay. No? Yung mga tunay. Ay ang Kristyanismo daw ang relihiyon ng empire. Watch that, no? That story about the Reformation. Talagang ang church ay lumubog, no, sa dark ages, at ang mga tunay na mananampalataya nag-underground dahil sila pinagpapapatay. Ang Biblia itinago sa mga tao, hindi pinababasa sa mga tao. Yung mga itinatranslate na Bible sa wika ng mga tao, sinusunog. Anong klase yan? Na Kristyanismo. And so, nung ganyan ang kalagayan ng church, yung lahat nilang mga festivities na pagan, ini-incorporate, inihalo. No? Dahil gusto pa rin nilang ipagpatuloy yung kanilang mga festivities. Hindi na pwede pagan, ang pangalan. Di pinalitan lang ang pangalan. Ginawang yung Saturnalia, ginawang Christmas. See? So, maraming mga churches ay nagse-celebrate niyan, dinidefend ang Christmas. And hindi ko naman sila, I do not judge, no? Kung sila nagse-celebrate, basta sabi ko, basta ang talagang sineselebrate ang Panginoon. Ang aking nga lang sinasabi, why celebrate the birth? Kasi hindi naman December 25, pinanganak ang Panginoon, yan ay salang-sala, no? December 25 in Israel is winter. Nang ipanganak ang Panginoon ay hindi winter kasi ang mga mga pastol nasa sa field, nagbabantay sa kanilang tupa sa field. Hindi nila pwedeng gawin yan pag winter, naulan ng yelo sa Israel. So hindi yan winter. So, they say it's about the mga September daw, no? Pinalalagay nila dahil tiningnan din nila ang mga kasulatan dahil si John the Baptist ay 6 months na mas matanda sa Panginoon. So they were able to trace ang birthday ni John the Baptist, no? So pag na-trace mo ang birthday, kasi may record yan ng pagtatrabaho ng mga priest sa temple, ay ang ama ni John the Baptist ay priest, no? Ay nung maglihi si Elizabeth, naka-duty si Zechariah sa temple duty. So yun, mahahanap nila. So they were saying about around September. Pero kung gusto ng Panginoon na ipaselebrate ang kanyang birthday, di ba ililiwanagin niya sa Bible? Kung gusto ng Panginoon na ipaselebrate sa mga mananampalataya ang kanyang birthday, tiyak niya ibibigay ng napakaliwanag sa Biblia at iuutos pa niya na i-celebrate niyo ang aking birthday. Meron ba kayong nabasang gayon sa Biblia na iniutos ng Panginoon na i-celebrate ang kanyang birthday? Wala. Anong utos ng Panginoong Hesukristo na i-celebrate? Yung pag-alaala sa Kanya. Yung tinapay at saro at dugo. No? Yung Holy Communion. Na sinabihan pa ng Panginoon na yay inyong gawin bilang pag-alaala sa akin. Yan ang inyong i-celebrate. Yan ang maliwanag na ipinase-celebrate ng Panginoon. At sabi pa nga ng Panginoon ay dapat ikaw ay karapat-dapat pag ikinakaisa diyan, hindi basta ikaw ay makijoin sa pag-partake ng Holy Communion, you should be worthy. Kaya ang iba sa inyo may sakit, ang iba mahina, ang iba namatay na. Kasi nasama sa banal na hapunan ng hindi karapat-dapat. Mayroon palang inaalaga ang kasalanan, isama ng sama sa banal na hapunan, kaya lagi may sakit. No, pagka pagka hindi pa talagang makinig at papatuloy na balbal, kasama sa Holy Communion, sabi ng Panginoon, uwi ka na din sa langit. Okay? Kaya dumami pa ng dumami ang kasalanan mo. So, yan ang the Lord, ang Diyos, pag gusto niyang ipagawa, isinusulat niya ng maliwanag. Ay magbasa na kayo, kaya hinahamon ko kayo, basahin yung buong Biblia kung may makita kayo diyan na Pasko na ipinase-celebrate ng Panginoon ang kanyang birthday. Wala. Tapos nga, nagse-celebrate. Sabi, sineselebrate ay si Jesus. Abit ang pinili pang araw ay yung pinaka mahalagang araw sa mga witch.
December 25. No, baka akala nyo lahat ng mga witches at mga wizards sa buong mundo, yan ang kanilang special day. Na? Ba't yan pa ang pinili na celebration ng birthday ng Panginoon? Sa akin ano niyan? Kaya ngayon, tingnan ninyo, hindi naman si Kristo ang sentro ng Christmas, sino? Santa Claus. At saka anong nasa isip ng mga bata, ng mga matatanda, pagka Pasko. Ano gang aking bibilhin damit na pampasko? Ano ang aking ihahanda sa Noche Buena? Mga regalo na aking bibilhin para sa aking mga anak. O ikaw, may hinahanda ka ng regalo para sa akin? Para sa ating exchange. See? Si Kristo baga ang iniisip sa araw ng Pasko. Ano inyong ginagawa? Nakain, nagbubukas ng regalo. Kayo bagay nagbabasa ng Biblia, inyo bagang pinupuri ang Panginoon. See, I know in the churches, may mga worship my service, no, na maganda pinag-aaralan ang tungkol sa kapanganakan ng Panginoon, which is okay. Because any day of the year, you can celebrate the birthday of Christ. And we have to thank, every day of our lives. Pasalamatan natin ang Panginoon, sambahin natin siya sa kanyang pagpapakababa at pagparito sa lupa. No problem. No? But selecting December 25 as the special day to celebrate the birth of Christ, samantalang yun ang Saturnalia Day, yun ang araw ng mga witches. Parang yata yan sa akin, no? Kaya sabi ko sa inyo, for me personally, I do not celebrate Christmas. Matagal na, nasa Pilipinas pa ako. Nagtatrabaho pa nun ako sa OMF, 1980s, nang ako'y tumigil. May dumating na Amerikana na nag-lecture sa amin, na dati siya ay Katoliko, naging Christian. So ang ginawa niya, siya ay nag-research tungkol doon sa lahat ng mga very sacred sa kanya. Ni-research niya ang tungkol sa kay Maria, ni-research niya ang tungkol sa Sacred Heart, ni-research niya ang tungkol sa Pasko. Then siya nga ay nagbigay sa amin ng lecture. Simula noon. Wala. Totoo naman ang sinabi niya, wala man sa Biblia. Simula noon, hindi na ako nag-celebrate. Lagi akong may Christmas tree. Nagawa pa ako ng native na Christmas tree. Pero may pinagagawa ko si Claro nung mayroon siyang parang frame na kurting puno. Yan ibabalutan ko ng brown paper. Tapos aking sasabugan siya ng mga ipa. Parang itsurang native. No? Gagawa ako ng mga palamuti. Meron din akong yung para sa mga bata na ano ba yan? Yung parang sapatos, nilalagyan ng mga kinde. Sabi sa gabi na dating Santa Claus para maglagay doon. No? Lahat yan, ginagawa ko noon. But the Lord changed my mind, and touched my heart. And I stopped everything. Ate, yung ano po, yung ano po, ginagawa in the end of year ng church po yung Thanksgiving po with exchange gift po. Thanksgiving is good, to have one day in a year to thank the Lord para sa kaniyang mga kabutihan, na ginawa sa. Yan ang ginagawa namin dito, pero wala kaming exchange gifts, kasi I don't want to obligate people to give kung laban sa kanilang kaloob. Kasi pagka nagre-require ka, so ibig sabihin lahat susunod, whether they like it or not. And laging ang sa amin ay walang pilitan, giving should be from the heart. So walang mga require na ganun. So we just celebrate yung Thanksgiving. Nagdadala ang bawat isa a plate to share. Very simple. And then kami nagpapasalamat sa Panginoon, inaalaala ang kanya kabutihan sa buong isang taon, which is good. Okay, yan. Maayos yan, and sabi ko nga, maraming mga iglesia na nagse-celebrate ng Christmas. On December 25, may mga services sa churches. I have nothing against that,
as long as you are celebrating the Lord Jesus Christ. But for me personally, at ito, hindi ko ipinipilit kahit kanino. No? Kanya-kanya yan. Kanya-kanyang desisyon, kanya-kanyang pananampalataya. No? Ang sa akin lang, pag wala sa Biblia, hindi ko ginagawa. What's the use of doing something that God did not establish, that God did not institute, no? So, pero sa Holy Communion, yan talagang makikita nyo, sa Sabado, tayo magsa-celebrate ulit ng Holy Communion. So, prepare your elements if you want to join with us. And we try to organize our Holy Communion in a way na talagang para sa Panginoon, no? Special for the Lord. It's up to you, no? Dito sa isang church dito sa Karatan, nung ako'y sumasama sa kanila, kaibigan ko ang pastor, napag-usapan namin ng kanyang asawa. Sabi, do you know that Christmas is not in the Bible? It's pagan. Ang sabi niya, oo, alam ko yan. Yes, I know that. But it's very difficult to stop the people from doing it. See, yan ang isang kahinaan, no, na isang nakita ko na pinagpatuloy ng kahit na reformed ang church, ay pinagpatuloy pa rin yung mga tradisyon na galing yan sa Roman Catholicism. No? Those traditions came from Roman Catholicism. Katulad din na yung Easter, di ba? Yan, mayroong mga itlog. No? Anong sinaselebrate yan? Si Ishtar. Si Ishtar ay si Isis, si Ashtoreth, yung goddess of fertility. No? Kaya yan, may mga Easter eggs, may Easter bunnies. No? And that's pagan. Yan. Tapos nga, pinag-aralan. I know many pastors, even si John MacArthur, tinuturo niya ang kamatayan ng Panginoon ay Friday. Yan, pinag-aralan natin, how can it be Friday if the Lord Jesus Christ says 3 days, 3 nights? No? 3 days, 3 nights. 3 days, 3 nights, 72 hours. No, it couldn't be Friday. No? But yan ang paniniwala nila. Hindi ako nag-judge. And I accept them with whatever they believe in. As long as they believe in the Lord Jesus Christ, no, na siya lamang ang daan patungo sa langit. No? As I said, kanya-kanyang desisyon. It's personal. So what about, alam mo ba yung Sister Liwa, yung sa Baguio, yung panagbenga? I don't yung flower know. festival. Ayun. Flower festival. Yan, kaugnayan sa occult, sa pagan. Marami sa Pilipinas niya na iba't ibang mga sublian, may mga sayaw pang kasama, di ba? Oy, 1 week nilang sineselebrate yun. It's either they celebrate Mary or they celebrate nature. Dinidiyos ang nature. You know? So I will not get involved with those. No? Yung sinabi mo, anong pangalan yung chato? What do you call it? Panagbenga. Panagbenga. Oh, yan. Parang ano yun ng mga igorot. So, nasa Bible ba yun? Ako ganyan eh. Pag wala sa Biblia ay no, I will not spend time on things na hindi naman galing sa Diyos. Ate, last na lang po. Okay. Apo. Paano po kaya dun sa mga sa school po, yung mga activities po ng mga bata, like yung tulad po dito sa school, International Day, may mga event po, mga per bansa po. Ay okay yun. No? Kasi yun ay palabas sa school. It's good to show your culture, no? At yung ipakita ang kulturang Pilipino, it's fine. No? Yung mga kaugnay sa spiritual. Meron po kasi doon part ng na sayaw o type ng dance na parang katulad yung Sinulog Festival, parang mga ganun po ate. May mga kung may ibig sabihin spiritual, ay I'm happy not to join kung may kaugnayan sa spiritual, sa kulto. No? Kasi minsan nga yung mga sayaw, mayroon yung mga kaugnayan sa pagsamba sa kanilang Diyos-Diyosan.
Alam ko yan, yung mga subli, mayroon niyang ibig sabihin na samba sa Diyos-Diyosan. So, I'm a simple person, no? Kaya ako hindi ako mahilig makijoin sa mga ganun-ganun, no? Mapwera may kaugnayan naman sa ating bansa, okay naman sa akin. Pero pagka may kaugnayan na sa mga bagay na espiritual at sala sa Biblia, kaya pag tinatanong ako anong relihiyon mo, sister, Muliway, may mga nagtatanong sa akin, what's your religion? Sabi ko, kahit mga puti, dini. Like, I have no religion. I have no religion. Oh, what are you then? Sabi niya. Akala yata ako'y pagano. Sabi ko, I'm a Bible-believing Christian. Yeah. Dahil marami nga relihiyon kahit nagsasabing Kristiyano siya, pero actually religion ang kanila, no? Hindi si Christ. Yan. So, I am not telling you to be like me, to do what I do, no? Sinasabi ko lang sa inyo kung anong nakita ko, wala naman yan sa Biblia ang Christmas, no? Pero kanya-kanyang, I will not judge you if you celebrate Christmas. It's fine. Kanya-kanyang pananampalataya, kanya-kanyang desisyon, no? So, itanong ninyo sa Panginoon, because I asked the Lord, kahit yung pista dati, ako'y nakikipista. And then, nung ang Panginoon nagpapahayag na ng kanyang revelation sa akin, ako'y nagsisik sa kanya, pinababasa niya ang kanyang kasulatan, tinanong ko mismo ang Panginoon tungkol sa pista. Ibinigay ng Panginoon sa akin, 1 Corinthians 10. Pwede bang kumain? Sa makisalo sa dulang ng dyablo bago'y makasalo din sa dulang ng Panginoon. Ayun ang binigay ng Panginoon sa akin. So since then, I stopped. So, maybe nasagot ang Panginoon pagka ikinagtanong sa Kanya. If you're asking for direction, for things na kailangan mo ng payo at ng Kanyang direksyon, ibibigay niya sa iyo. Sa pamagitan ng kanyang salita. Okay ba, Bradal? Sa tanong mo. Hindi na hindi po sa pilitan yung Ayos lang ho. Disable ko kasi yung bago ako magsalita. Inaanap ko yung remote. Okay. O sige, si Wena. Hindi, clarify ko lang po, hindi naman po sa pilitan yung exchange gift sa church namin. Kami po talagang ilang taon na kaming hindi, from the start hindi kami sumasali. Itong mga anak ko nung maliit, sinasali ko kasi ayaw kong yung bang maawa sila sa sarili nila na hindi sila, tapos ang daming exchange, yung mga pero hindi naman po yun sa pilitan sa church namin. Yung exchange. Okay. Ate Liway. Yet? Last na lang to. Sige, Mary. Narinig ko po kasi yung sa Lord's Supper. Ang question ko lang po, ang Lord's Supper po ba, regardless of kung anong oras sa araw, pwede po siyang i-celebrate? Pwede po siyang i-practice? Wala naman sinabi ang Panginoong oras. If you will read the 1 Corinthians 11, no? Yan ay basta ang sabi lamang ng Panginoon, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin, no? Yung Passover, may specific date yon, no? The 14th of Nisan, no? Yan ay from sunset to sunset, and that's the celebration of Passover. That day. Pero if you are listening to the live streaming of the study every Thursday, kasi every Thursday I'm teaching about the Holy Communion. And the link to that study, to the series, kasi nakatatlo na kaming sessions, ay nandoon sa ating RCFBS resources at nasa sa KCFBS resources ang link, ang hahanapin nyo Christian growth.
Pag prines niyo ang Christian growth, nandoon ang about baptism, natapos na namin yan. Ngayon ang inaaral every Thursday ay Holy Communion. And that's where I explain in details about the Holy Communion, no? And actually ang una kong ini-explain ay Passover, no? Kasi kakonekta yan. Pero ang Holy Communion, no, mayroong mga nagse-celebrate nga every worship day. So every Sunday or every whatever day you worship. So weekly they have the Holy Communion. Mayroong first worship day of the month. Halimbawa, ang worship namin every Saturday night. So ang aming every first Saturday mayroong Holy Communion. So next Saturday we're going to have a worship and communion and Holy Communion service, no? Pero walang sinabi tungkol sa oras. Basta ang mahalaga ay i-celebrate mo 'yan, no? Makiisa ka diyan kung ikaw ay mananampalataya. Kailangan mo lamang i-examine, very specific si Paul, to examine yourself before you partake, before you join. Make sure you are ask for cleansing from the Lord, no? And then makiisa ka. It's actually yan ang inuutos ng Panginoon. And kung ikay Kristiyano, hindi ka nakikiisa sa Holy Communion, yan ang mali. Yan ang mali. Ibig sabihin po, hindi po ibig sabihin na Lord's Supper siya, sa gabi lang po siya gagawin. No. Supper po means dinner, right? So yeah, I know. Parang kaya po, Opo, sige po. Yes, I understand. Okay. Alam niyo kung bakit tinawag siya na Lord's Supper? Kasi ang initiation, nung unang-unang gawin yan, inong establish ng Panginoon, ay gabi. Bisperas bago siya mamatay. Nung kanilang isineselebrate ang Passover, meron silang Seder, Seder celebration or feast, no? Seder feast. Yan ang sunod-sunod. Kung titingnan ninyo nga yung aking series of lectures tungkol doon sa Passover, parang nyo maintindihan anong Seder, and actually yan ang ginawa nila. There are 4 cups of wine that they have to drink, during the Seder, and that's the celebration of the feast of Passover, no? So it was dinner, and actually there's an actual dinner. Sa kanilang Passover celebration, mayroon yang ilang parte na kanilang parts of the, parang may program silang ginagawa. In the middle is dinner. May kainan talaga sila, no? And then mayroon silang iba-ibang mga piniprepare na mga maliliit na dishes na mayroong mga ibig sabihin. So watch it. So para magkaroon kayo ng idea. And it was gabi yun, no? Kaya tinawag na Lord's Supper. Pero dahil yan ay hapunan niya ginawa. Pero wala namang, hindi yan ibig sabihin tuwing hapunan mo gagawin. No? Because we don't celebrate Passover anymore. No? The Passover that Jesus celebrated noong bisperas bago siya mamatay is actually the last Passover. No? Alam natin, ang mga Jews nagse-celebrate pa hanggang ngayon ng Passover kasi sila naghihintay pa sa kanilang Messiah. But when Jesus died on the cross, He fulfilled the prophecy of the Feast of Passover. So yung Feast of Passover na ginawa ng Panginoon, that should be the last Passover. And you know, anong itinuloy ng Panginoon? Itinigil niya ang Passover, in-institute niya Holy Communion. Yeah. So if you have time on Thursdays, join the study about the Holy Communion. So magkaroon pa kayo ng additional na information. But before you do, please watch the first 3 lectures, no? Para catch up kayo, no, sa series, no. So, nandyan lang yan. Hanapin nyo ang link natin sa ating resources, Christian Growth. And you will see the 3 sessions na nagawa ng mga iba sa pag-aaral ng Holy Communion. It's a very important lesson, no? Dahil wala lamang yan na command ng Panginoong Hesukristo na in-institute niya na ating gagawin, na kanyang iniutos. Baptism, at saka ang Holy Communion.
So we need to understand really what those are, no? Para maliwanag sa atin. Okay, that's a good question, Mary Jane. Meron pang may tanong? Kung wala na, siguro wala nang may tanong, tayo magwawakas na sa panalangin ng mga kapatid. Si Raul yata ang magwawakas. Opo, tayo po ay manalangin mga kapatid. O Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa araw na ito, muli po kaming nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Salamat po Panginoon sa iyong biyaya. Sa araw na ito Panginoon ay inaalaala namin kanina sa pamamagitan po ng aming pagsamba ang iyong huling hapunan. At nagpapasalamat po kami Panginoon at kami po ay nakibahagi sa iyong banal na hapunan. Ganon din po Panginoon, nagpapasalamat po kami sa araw na ito sa aming pong pag-aaral ng iyong salita. Patungkol po kay Balaam, nakita po namin kung anong mayroong doktrina, mayroon siya Lord God. At nakita namin Panginoon kung ano ang kahihinatnan ng mga taong sumusuway sa iyong kalooban. At nakikita rin po namin ang kahihinatnan ng mga taong sumusuway sa iyong kalooban. Aming Ama, dinadalangin namin, nawa ay kami po ay patuloy na makasunod sa iyong mga naisin sa aming buhay, mga nais mo pong ipagawa. Naisin mo po, Panginoon, na ikaw lamang po ang aming saliksikin, ikaw po ang aming kilalanin, ikaw po ang aming sambahin sa araw-araw. Dahil kayo po ang aming Diyos na may lalang sa amin, nais niyo po kami, Panginoon, na makasama sa pagdating ng panahon, kasama po ang aming Panginoong Hesus. Aming Amang Diyos, pinasasalamatan po namin ang buhay po ng aming kapatid, si Sister Liway, na hindi walang sawa na nagbibigay sa amin ng pagtuturo. Salamat po sa kanyang buhay. Pagpalain niyo po siya, sampu ng kanyang mga pamilya. At ganoon din po sa mga kapatid namin na nakasama po namin dito sa Ruwais, sa Pilipinas, sa Australia. Nawa Panginoon, sa mga susunod na gawain ay muli kami po magkasama-sama. Magkaroon po kami Panginoon ng desire na patuloy ka naming pag-aralan, patuloy ka naming makilala sa aming buhay. Aming Amang Diyos, dinadalangin din po namin ang bawat church, ang Ruwais Christian Fellowship, ang Karata Church Lord God. Ganoon din po ang mga tao, Panginoon, ang mga iba-ibang church na ikaw po ang itinataas. Nais po namin, Panginoon, na pagpalain niyo po ang bawat church na ito na iyong ginagamit upang maipalaganap ang iyong dakilang salita. Aming Ama, sa pagsamantala mo po namin pag-iwalay, hinihiling din po namin ang iyong pagbabasbas, ang iyong pagbe-bless sa bawat isa. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Bigyan niyo po kami na mahimbing, na pagtulog. At sa araw ng bukas ay patuloy mo po kaming gisingin na patuloy na nagpapasalamat, nagpupuri sa iyong kadakilaan. Muli Panginoon, nais po namin sa iyong ibalik ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa matamis po na pangalan ng aming Panginoong Hesus